ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Ang inyong matutunghayan at mapapanood ay hatid po sa inyo ng bumubuo ng Millennial Online TV ngayong nahaharap ang ating bansa sa pandemic na COVID-19. Magandang araw po. Mabuti ka pa, nasa bahay. Sa natutulog mong anak, ikaw ang nakadantay. Ramdam ng pamilya mong sila'y may karamay. Samantalang kami, isang paa nasa hukay. Ewan ko ba kung bakit ang daming nagre-reklamo na tila yung bahay nila parang isang impyerno, na kahit anong bawal, ipipilit yung gusto. Naisip ko tuloy, sulit ba ang pagod ko? Sulit bang magsalba ng buhay ng iba? Sulit bang harapin ang kalaban na hindi namin nakikita? Kalaban na maaaring nasa loob ko na at pinipigilan kong hindi sa iyo maipasa. Bago ka magreklamong sawa ka na sa sardinas, na dahil walang nightlife, parang ikaw na yung pinakamalas. Gusto kong malaman mo yung hirap na dinaranas ng mga nakikibaka para ikay mailigtas. Alam mo ba yung pakiramdam ng pinandidirihan? Na walang gustong kumausap sa'yo kasi taga-ospital yan. Na kailangan naming ipagpatuloy yung sinumpaang katungkulan na kung mahahawa kami bukas ay walang kasiguraduhan. Alam mo ba yung pakiramdam na takot ka? Pero sa harap ng pasyente, hindi mo pwedeng ipakita. Na yung sarili mong anak, hindi mo makamusta dahil busy-busy ka. Asikasuhin yung iba. Kung naririnig nyo lang yung kabog ng dibdib ko, sa bawat balitang may doktor na yumao, na tumataas yung bilang ng mga positibo at madadagdagan pa yan dahil sa kakalabas nyo. Ilang doktor pa ba ang sasapit sa kamatayan? Anong paliwanag ba para maintindihan na manatili lang kayo sa inyong mga tahanan ay nagampanan nyo na ang ambag nyo sa bayan? Gusto ko pang masilayan ang bukang liwayway. Gusto ko pang akapiling ang mga mahal ko sa buhay. Lahat ng tapang na meron ako ay nakanda kong ialay. Pero katulad po ninyo, ayoko pang mamatay. Hanap mo ba ay Unwind Ventures? Tara nang mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadalhin namin kayo sa Unwind Ventures at saya. Dito lang sa Wow Biyahe.
Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online TV. Ikaw ba'y nag-iisa? Nalulungkot dahil iniwan at ipinagpalit, niloko ng iyong minamahal. Kung ngayon, i-type sa inyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online haralista ng bagong milenyo, si Randel Villados. Naninigas ang aking katawan kapag umikot ng plaka. At haharanahin kayo ni Randel ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Come on. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayong makiduet kay Randel tuwing Sabado ng hapon. Tutok na! Tawag na mga milenyo! Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Barangay, pangunahing unit ng pamahalaan lokal kung saan dito pinag-uusapan ang bawat sinalog ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling hangal na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ni Kapitan dito sa Dalo Barangay sa Millennial Online TV Worldwide, ang katropa ng bawat barangay. At tinatapos ang ating pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Enjoy na po tayo. Pinaigting, pinalakas ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Mga katropa, ako po si Randel Villados, ang online naranista ng bagong milenyo ng Millennial Online TV, na nag-aanyaya sa inyo na makikanta, makisaya, at tumutok sa lahat ng programa ng Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na mga katropa! Ako inyong lingkod, Rosel Lopez, ang inyong katropa, ang inyong kabarangay dito sa Millennial Online TV. Abangan ang ating mga kaganapan dito sa ating bansa at abangan din ang panunungkulan ni Kapitan sa ating Dalaw Barangay. Paano nyo kami mapapanood? I-type lamang sa inyong mga cellphone, sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Ano pa hinihintay nyo mga katropa? Like, subscribe, at share na. Okay mga katropa? Mga katropa, ako po si GHAZI Sarip, ang inyong tagapaghatid ng balita sa bagong milenyo, na nag-aanyaya sa inyo na tunghayan ang aking mga pag-uulat at tumutok sa lahat ng programa dito sa Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na mga katropa! Mga katropa, ako po si Ron Soriano, ang bagong tagapaghatid balita dito sa Millennial Online TV.
inyong abangan ang aking mga ihahatid na balita. I-type lang sa inyong mga cellphone, sa Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. At panoorin ang mga programa sa Millennial Online TV. Nood na mga katropa! Pinaigting, pinalakas ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Now, Talakayin, revisahin, opinyon, halawakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa. Dito lang sa Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Okay, magandang hapon. Ngayon po ay ika-17 ng buwan ng Enero, taong 2022. Tama ba? Ika-17 po ng buwan ng Enero, taong 2022. At syempre, sa inyo na ang programang Tropa. At syempre, ako pa rin ang inyong kasama, ka-jamming, ka-barangay, ka-dabarkats, ka-TFC, ka-tropa, Rosel Lopez. At syempre kasama ko naman po sa technical side si Joshua Sumulat Baltao. Abay, pinuntahan po ng tatay niya rito sa studio si Joshua. Alam niyo kung bakit? Kasi daw po, sinot at sinelas hindi magkapaa. Nakaalis si Joshua na hindi magkapaa at sinelas. Di ba? Talagang ganon. Talaga misa nagkakamali. Tao lang, ika nga. Okay mga kaibigan, alas 4:44 po ng hapon, Philippine Standard Time. At mamaya mga kaibigan, tutungay natin sa inyo mga pag-uulat ng ating reporter na si GHAZI Sarip. At syempre mamaya tutungay din natin sa inyo yung pandaigdigang pagtitipon para sa kapayapaan. At nagaganapin upang gunitain ang kasunduang pangkapayapaan na pinamumunuan ng mga sibilyan sa Mindanao. At syempre po yan ay ihatid mamaya ng HWPL mamaya po. At meron pong pre-video mamaya para makita natin kung ano po yung usaping o pandaigdigang pagtitipon na yan. At mamaya tutungay din natin at meron tayong babatiin po abay ito pong anak. Anak ni Ma'am Evelyn Lim Matsuo. Mamaya po na nagda-birthday ngayon. Hindi ko lang alam kung nasa Japan, kung nandito sa Pinas. Pero bago yan mga kaibigan, pati yung public briefing, yung laging handa, at syempre yung alert level 4, alert level 3. 3, okay, 3. Mamaya, malalaman natin kay spokesperson Carlo Nograles. Ano po mga guidelines? Kanina po naghigpit na. Nakita natin partikular na sa lungsod ng Maynila, yung pong mga walang bakuna ay pinabababa po ng sasakyan. At hindi naman yung eksaktong tinitikitan, parang warning lang. No? Kasi yung iba po ay nakaka-first dose pa lang. Ang tagal na nagsimula bakuna. Bakit first dose pa lang? Dapat nga, tapos na sa booster. Actually, dapat. Ako, hindi pa ako tapos. Baka Webes o Biyernes na po ako magpa-booster. Kasi po, medyo tumamlay ang katawan ko noon, natrangkaso, kaya hindi muna ako nagpa-booster. Baka mamaya sabihin, may COVID ako. Okay, batiin muna natin yung ating mga tropa pips, yung ating mga ka-TFC, mga ka-dabarkats, mga katropa na lagi nakasubaybay, nakatungay sa atin sa Millennial Online TV. No, si Ma'am Evelyn Lim Matsuo, number 1. Check, siya kauna-una kung nakita sa aking monitor. At syempre si Joshua Sumulat Baltao. Akala nyo si Ma'am Evelyn lang At syempre si Ricky Del Rosario, si Kuyang Ricky, magandang hapon sa iyo. At syempre si Bambo Garcia
ng grupong puwersa ng Tugatog dyan sa Bronce, Malabon. At magandang hapon din sa iyo, Ma'am Risa Zapanta. Aba, still alive and kicking si Ma'am Risa. Kamusta ba ang ating negosyo? At si Hiro Matsuo Tamadachi, irisaimase, Hiro Matsuo. Ay, nasa Japan po yan. Yan po yung mag-asawa, no? Si Sir Hiro Matsuo at si Ma'am Evelyn Lim Matsuo. Arigato, arisaimase. Kita mo, Joshua, marunong ako maghapon, ha? Kita mo. Ano sa hapon ang gwapo? Yan. Kamukha ko. Ayan. Ano naman sa hapon ang kamukha mo? Ay, ang pangit pala. Kamukha mo. Yan. Kita mo, ha? Oy, ano sa hapon yung is this your noodles? Yan. Sa hapon yun, ibig sabihin nun, Miki mo to? Ha? Ano sa hapon yung is this your car? To ko to. Ayan. Kita. Pinatatawa ko na si Ma'am Evelyn Lim Matsuo at saka si Hiro Matsuo. At siyempre, si Ma'am Risa Zapanta, kamusta na yung negosyo, Ma'am Risa? At ikaw ba'y nakakuha kanina ng gamot dahil namigay po dyan sa bayan-bayanan, no? Ang munisipyo ng mga vitamins at mga gamot sa high blood. Sabi ni Ma'am Risa, chubby raw ako ngayon. Guni-guni mo lang yun. Kasi matagal kang hindi nag-view at matagal kang hindi nanood sa Millennial Online TV, Ma'am Risa. Yung cute, inborn na yan, Ma'am Risa. Hindi na mawawala yan. Kita mo. Naninibago ka lang, Ma'am Risa, kasi matagal kang hindi nanood ng programa, naging busy ka sa iyong negosyo, na kahit hindi mo ako pinatitikman yung iyong mga produkto, kaya naninibago ka lang. Dami nga nagsabi, medyo pumayat daw ako Ikaw lang nagsabing chubby ko ngayon Actually, kung noon mo ako lalo nakita, nung ako yung nag-e-ere pa sa TV5, baka magulat ka. Walang binatbat si Ike Lozada. Diba, Joshua, no? Okay, mga kaibigan, alas 4:49 na po ng hapon, Philippine Standard Time. At bago tayo magpatuloy, batiin mo natin, Joshua, ay nagdadaos ng kaarawan ngayon, yung anak nila Ma'am Evelyn Lim Matsuo at ni Sir Hiro Matsuo. Panoorin po natin. Ayun, happy birthday sa iyo kay Ralph Anthony Lim Perez. Ayan, yan po yung anak po nila Ma'am Evelyn Lim Matsuo at Hiro Matsuo. Happy birthday, Ralph Anthony Lim Perez. Ang tanong, saan ba ang handaan? Saan ba ang kainan? Baka makapunta kami ni Joshua after ng programa. At syempre, hindi lang kay Ralph Anthony Lim Perez tayo bumabati ng birthday. Syempre, sa lahat po na nagbe-birthday ngayong araw na ito, January 17, 2022, happy birthday po sa inyong lahat. At sana po ay many more birthdays to come. At syempre po yung ating katropa na direktor po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Region 3, si Sir Willie Cruz. Yan, nanonood po sa atin. Magandang hapon sa iyo, Sir Willie. At hindi na tayo natuloy-tuloy. Sabi ni Ma'am Evelyn Matsuo, thank you raw. Naman, wala namang kabagay-bagay yun, Ma'am Evelyn, ikaw naman. Walang kabagay-bagay yun. Kung gusto mo nga, magbe-birthday dyan yung, sino yung kuha ng Japan, pinaka-presidente. Batiin din natin pag nag-birthday. Para hindi naman magtampo. Baka sabihin, binabati ko lang yung mga pinababati nila Sir Hiro Matsuo.
Ayan, sabi ni Ma'am Risa sa Panta, natawa pa, yes, super busy. 2 days pa lang, nagpapahinga. Yes po, nakakuha ko gamot at vitamins. Sabi, magaling. Magagamit mo yung vitamins na yan dahil po kailangan ng tao ngayon natin, no? Vitamins. Actually, dapat nga kahit walang mga pandemic na ganito, ang tao lagi po nag-iinom ng vitamins. O kung hindi man yung mga vitamins dyan, ang mga gamot-gamot dyan, yung mga masusustansyang pagkain dapat lagi ang kinakain. Maging gulay, maging prutas po, no? Siguradong walang magkakasakit. Aba, nanonood sa atin yung aking sampit, si Marcy Fernando, ngayon ay nandun na sa Urdaneta dyan sa Pangasinan, na nakabalik na po matapos po pumunta ng Maynila dahil dinalaw po ang kanyang si Mudra. Dahil po medyo nagkasakit sa kanyang si Mudra, kaya ayun, dinalaw niya. Ngayon pero babalik ko ulit siya ng Maynila dahil yan po ay matatransfer na, no, sa area ng Valenzuela. At syempre magandang hapon po sa lahat ng mga taga-Ordaneta dyan sa lalawigan ng Pangasinan at syempre sa pamilya Perez, no, ng nasirang dating mayor at Congressman Amadeo Perez, yung kanyang pong mga junakis, mga magandang hapon po sa inyo dyan sa Ordaneta. Uy, nanonood sa atin yung ating boss, no, nung nasa TV5 pa tayo, tsaka siya, si Boss Christian Andrew Rilyorta. Siya naman po ang isa sa bossing ng Social Security System dyan po sa Baguio City. Tama ba, boss? Tama ba, Boss Christian Rilyorta? Sa SSS Baguio ka ba o sa Benguet? Saan ba? Ikaw ang idol ko, Boss Christian. Alam mo namang nasa TV5 pa lang, idolo na kita eh. Hanggang sa nawala ka, napunta ka ng SSS, idolo pa rin kita. Alam niyo po to si Christian Rilyorta, si Boss Christian, nagkasama po kami sa TV5 noon. Medyo pinirate po siya ng SSS Kaya nandito na po ngayon siya sa SSS. Aba, sabi ni, napaka-humble talaga ni Boss Christian. Empleyado lang po, hindi po boss. Dito po ako sa North Luzon, Baguio Base. Ayun. Ayun ang sabi sa atin ni Boss Christian Rilyorta. Siya po ay nandun sa North Luzon, Baguio Base po na Social Security System. Kaya po yung mga kababayan natin na may problema po sa SSS, dyan po sa area ng North Luzon, ay partikular dyan sa Baguio, siguro sakop na La Union, Benguet, magpunta po kayo dyan sa SSS sa Baguio at hanapin niyo po si Boss Christian Rilyorta. Ayan, maraming salamat siya, boss. Kaso layo mo Dito ko na lang ayusin yung SSS ko. Isipin mo kung pupunta pa ako Baguio, natural, pakakainin mo ko. Ihahanap mo akong matutulugan dyan na hotel. Di ba, nakakahiya naman sa'yo. Kaya dito na lang ako mag-aisad ng SSS ko. Okay mga kaibigan, alas 4:55 po ng hapon, Philippine Standard Time. Ito, sabay mo na bakasyon. Ayun, sabi ni Boss Christian. Malamig dyan, Boss Christian. Sa totoo lang, mahina ako sa lamig. Nagpunta na ako ng Baguio noon, how many times na, pero talagang hindi ko kaya. Lamig, hindi ako tumatagal. Hirap, pati sa paliligo. At sabi ni Marcy Fernando, pabati din sa lahat ng transporter nila doon sa Ordaneta Distribution Center. Nanonood sila gamit monitor ko. Aba! Yung pong mga transporter ng JNT, diyan sa Ordaneta Distribution Center, abay magandang hapon sa inyo, huwag kayong pepetiks-petiks dyan, Kung break time, okay lang. Pero pag hindi break time, may magtrabaho kayo, pumipetiks kayo, At magandang hapon din sa aking pinsan kay Maria Chari Lopez Sison, na siya ay nasa abroad yata ngayon. Magandang hapon sa iyo, cousin. Ayan, hindi ko lang kung nasa abroad, pero alam ko nasa abroad si pinsang Maria, si Chari. Yan mo siya, Boss Christian, kapag medyo may isushoot ako dyan sa area ng Baguio, talagang pupuntahan kita. Hindi po pwedeng hindi, kaya tumatag-tatag ka at humanda-handa ka, Boss Christian.
Kapag medyo okay na at wala nang salot na pandemic, itong pandemic na COVID-19 na ito, area ulit ako dyan. Mula Pangasinan hanggang dyan sa La Union, hanggang sa Benguet. Ha? Tumatag-tatag ka dahil peperwisyohin kita dyan, Boss Christian. Okay mga kaibigan, 3 minutos na lang bago sumabit po ay 5 ng hapon, Philippine Standard Time. Pero bago tayo magpatuloy, tanggapin muna natin ang report ng ating kasamang si GHAZI Sarip, kung saan ito sa PDEA, no? PDEA muna, nagkaroon po ng isang buy-bust operation at tabay nakasamsam po ng malaking halaga ng droga. So, GHAZI, pasok. Millennial Online TV News Update. Arestado ang sospek na kinilalang sa Fernando Servillo Ilauta matapos magsagawa ng intelligence operations ang Police Regional Office 5 Sorsogon Pilar Municipal Police Station kasama ang Regulatory Impact Unit 5 at Masambong Police Station Quezon City Police District noong 14 ng Enero sa Sorsogon. Naaresto ang nasabing sospek dahil sa RA 7610 o kasong rape sa isang minor de edad na may alias na Jerlyn May. Dagdag pa rito, mag-isa umano ang biktima sa kanilang tahanan nang paulit-ulit na isinagawa ng sospek ang krimen. Samantala, magwawalong taon na umanong nagtatago ang sospek sa mga kamag-anak nito na residente ng Masambong, Quezon City. Ayon kay Police Regional Office 5 Police Brigadier General Jonel Estomo, nananawagan ng kapulisan para sa kooperasyon ng mga sibilyan upang mas lalo pang masugpo ang ganitong uri ng mga krimen. Sa ngayon, ang sospek ay pansamantala nang nasa kustodiya ng Masambong Police Station, Quezon City Police District Lockup Jail para sa karagdagan pang dokumentasyon at priority ng warrant of arrest sa korte. GHAZI Sarip para sa Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Millennial Online TV News Update. Ayon, maraming salamat sa iyong pag-uulat, GHAZI Sarip. At tagatid po sa atin sa oras na alas 4:59 po ng hapon, Philippine Standard Time. Sabi sa atin ni Christian Rilyorta, yung ating boss Christian, ay waiting lang at ingat lagi. Okay sir, ingat din dyan sa Baguio. Muli po, yung mga kababayan natin sa Baguio, kung may problema po kayo sa inyong mga social security system, lalo doon sa inyong mga contribution, dyan na lang po kayo pumunta. Huwag na kayong mag-Maynila. Ganun din naman ho yan Dahil po yung gagawin nila dyan, yung system, ipo-forward lang po nila sa main, sa national, no? Kaya, huwag na po kayong, yung mga taga-La Union o Benguet o kung saan man dyan, huwag na kayong mag-Maynila para ayusin yung SSS nyo, ganun din ho yun. Dyan po kayo sa Baguio na pumunta at hanapin nyo lang po si Sir Christian Rilyorta. Okay, ayun, sabi nga ni Maria, pinsan na po. Pinas na raw siya. Nasa Pinas na si Maria Chari. Nasa naman ang pasalubong kong chocolate? Kahit man lang Goya, nasa na? Pwede mo namang ipabigay yan kay Pinsan Ricky, pinsan natin pulis. Pero hindi, joke lang, pinsan. Okay lang, no problem. Alam mo naman, pare-parehas naman din yan, tsokolate rito, tsaka tsokolate ron. Okay lang. Siyempre, iba yung bigay mo. Itong kinakain ko, bigay ng pisang ko to. Kahit isang pirasong chocolate, di ba? Bigay ng pisang ko to, galing ng aboard. Di ba? Di maiinggit sila. Kahit 3 piraso lang yun. Galing aboard to. Yung kinakain nyo, dyan lang yan. Piso isa, Goya. Okay mga kaibigan, alas 5 na po ng hapon, Philippine Standard Time. Abay ngayon ay tunghayan muna natin, no? Natapos na yung birthday. Ito pong sinasabi ng pandaigdigang pagtitipon para sa kapayapaan, gaganapin upang gunitain ang kasunduang pangkapayapaan at na pinamunuan ng mga sibilyan sa Mindanao, no? At isang pandaigdigang pagtitipon para sa kapayapaan ang gaganapin upang ipagdiwang ang 8th anibersaryo ng isang kasunduang
pangkapayapaan na pinamunuan ng mga sibilyan sa Mindanao sa darating na 24 po ng Enero. Ngayong buwan, ngayong January 24, ang araw ay tinalaga bilang HWPL Peace Day ng lalawigan na Maguindanao at ng Moro Islamic Liberation Front o MILF sa Pilipinas. Sa temang Batas ng Kapayapaan, sa langit at sa lupa, inaasahang dadalo ang higit sa 2,000 na mga kinatawan ng lipunan. Bilang karagdagan, ito ay magsisilbing lugar upang pataasin ang suporta ng politiko para sa pagtatatag ng isang international na batas para sa kapayapaan batay sa Declaration of Peace and Cessation of War o DPCW at itaguyod ang interfaith harmony sa pagitan ng mga relihiyon. Ito ay sa inorganisa na Heavenly Culture World Peace Restoration of Light o HWPL, isang non-governmental organization ng kaugnay ng UN Economic and Social Council o ECOSOC at UN Department of Global Communications o DGC, at mula noong 2013, ang organisasyon ay nakatuon sa iba't ibang gawain para sa pandaigdigang kapayapaan at ang pagtigil ng digmaan. At binisita po ni HWPL Chairman Lee Man-hee ang Pilipinas upang makapag-ambag sa mga gawaing pangkapayapaan sa Mindanao simula sa kasunduang pangkapayapaan na ginawa noong ika-24 ng Enero taong 2014 sa pagitan ng mga komunidad ng Islam at Katoliko sa pangunguna ni na Honorable Ismael G. Mangudadatu, ang dating gobernador ng Maguindanao at Archbishop Emeritus Fernando Capalla ng Archdiocese ng Davao sa pamamagitan ng kasunduang idineklara ng lalawigan na Maguindanao ang ika-24 na Enero bawat taon bilang HWPL Peace Day noong 2015 at itinatag ang unang Peace Monument sa Pilipinas. Simula noon, ipinagpatuloy ang taunang paggunita tulad ng Grand Peace Festival at mga Interfaith Conference upang ipagdiwang ang kasunduan, pangkapayapaan at pataasin ang kamalayan ng kapayapaan sa mga mamamayan na relihiyon ng Mindanao. Sa ikalawang anibersaryo ng kasunduang ito noong ika-24 ng Enero 2016, idinaos ang unveiling ceremony ng HWPL Peace Monument sa loob ng Camp Darapanan ng MILF sa Sultan Kudarat, Mindanao, habang ang ika-24 ng Enero ay idineklara din bilang Araw ng Kapayapaan ni Honorable Ahod Ibrahim, punong ministro ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang ilan sa mga pangunay speaker ay sina Justice Raul Victorino, retired, Chairman ng Philippine National Prayer Breakfast, Prabhu Mahendra Das, Temple President ng Sri Sri Radha, Madaba Madir, at Dr. Ronald Adamat, Commissioner ng Commissioner on Higher Education. Gayon din ang mga kinatawan mula sa iba't ibang sektor tulad ng batas, edukasyon, kabataan, kababaihan, media, at iba pa ay naglalahad ng commitment, message tungo sa kapayapaan. So yan po mga kaibigan, at panoorin po natin ang kanilang free video, na ito nga po yung gaganapin sa ika-24 ng buwan ng Enero ngayong taong 2022. Panoorin po natin. On January 24, a global celebration of peace is going to happen. Hosted by HWPL Philippines, participated by different countries. Let us all witness as the peace messengers from different sectors commit themselves to the works of peace. Come and join us as we celebrate the 8th anniversary of the January 24th HWPL Peace Day.
On January 24, a global celebration of peace is going to happen. Hosted by HWPL Philippines. Participated by different countries. Let us all witness as the peace messengers from different sectors commit themselves to the works of peace. Come and join us as we celebrate the 8th anniversary of the January 24th HWPL Peace Day. On January 24, a global celebration of peace is going to happen. Hosted by HWPL Philippines. Participated by different countries. Let us all witness as the peace messengers from different sectors commit themselves to the works of peace. Come and join us as we celebrate the 8th anniversary of the January 24th HWPL Peace Day. On January 24, a global celebration of peace is going to happen. Hosted by HWPL Philippines. Participated by different countries. Let us all witness as the peace messengers from different sectors commit themselves to the works of peace. Come and join us as we celebrate the 8th anniversary of the January 24th HWPL Peace Day. On January 24, a global celebration of peace is going to happen. Hosted by HWPL Philippines. Participated by different countries. Let us all witness as the peace messengers from different sectors commit themselves to the works of peace. Come and join us as we celebrate the 8th anniversary of the January 24th HWPL Peace Day. On January 24, a global celebration of peace is going to happen. Hosted by HWPL Philippines. Participated by different countries. Let us all witness as the peace messengers from different sectors commit themselves to the works of peace.
Come and join us as we celebrate the 8th anniversary of the January 24th HWPL Peace Day. Ayan po mga kaibigan, napanood niyo po yung free video nila, no? Para po sa January 24, yung pong anniversary, no? Peace anniversary, no? Na daos po dito sa atin sa Pilipinas, sa Mindanao, no? At yun po ay pangunguna ng HWPL. Okay mga kaibigan, alas 5:12 na po ng hapon, Philippine Standard Time. Abay, siyempre ako pa rin inyong kasama, ka-jamming, ka-kosa, ka-TFC, Rosel Lopez. At siyempre kasama pa rin natin sa technical side, si Joshua Sumulat Baltao. No? At siyempre ito po ang programang Tropa. At mga kaibigan, muli po ay tumanggap muna tayo ulit ng report. Mayroon nung ulit report si ating kasamang GHAZI Sarip. Ito naman po ay isang wanted yata, kung di ako nagkakamali, dyan po sa Region 5, no? Sa may Bicol area. No? So pakinggan po natin ang report ni GHAZI Sarip. GHAZI, pasok. Millennial Online TV News Update. Pinagsanib na operasyon ng PDEA 4A Cavite Police Office, Cavite Philippine Drug Enforcement Unit at Bacoor Drug Enforcement Unit ang ikinasang buy-bust operation noong 11 ng Enero sa Block 16, Lot 8, Queens Road East, Bacoor City, Cavite. Naaresto sa nasabing buy-bust operation ang mga sangkot sa illegal drugs na kinilalang sina Christian Abad, Maverick Samonte, Jethro Trigueros at Virgilio Trigueros Jr. Batay sa ulat ng mga operatiba kay Director General Wilkins M. Villanueva, nasamsam sa drug operation bilang ebidensya sa korte ang one-piece heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng puting crystalline substance na hinihinalang shabu. Samantala, aabot umano sa 15 gramo ng hinihilalang shabu na may street value na 103,500 ang mga nakumpiska sa drug operation. Sa ngayon, ang mga sospek ay nahaharap sa kasong paglabag ng Section 5, 6, 7, 11, 12 at 15 ng Dapat di mo na pinutol. Tinapos muna natin, tsaka mo binalik sa akin. Okay, so teka mga kaibigan, nagkamali ang ating technical engineer kasi po yung kanyang ipinasok ay yung report po ng PDEA. So, ang report po ipapasok sa atin ngayon ni GHAZI ay yung report po mula sa Region 5 sa Bicol kung saan po ay meron yata wanted sa batas. So, papasukin na natin. GHAZI, pasok. Millennial Online TV News Update. Arestado ang sospek na kinilalang sa Fernando Servillo Ilauta matapos magsagawa ng intelligence operations ang Police Regional Office 5 Sorsogon Pilar Municipal Police Station kasama ang Regulatory Impact Unit 5 at Masambong Police Station Quezon City Police District noong 14 ng Enero sa Sorsogon. Naaresto ang nasabing sospek dahil sa RA 7610 o kasong rape sa isang minor de edad na may alias na Jerlyn May. Dagdag pa rito, mag-isa umano ang biktima sa kanilang tahanan nang paulit-ulit na isinagawa ng sospek ang krimen. Samantala, magwawalong taon na umanong nagtatago ang sospek sa mga kamag-anak nito na residente ng Masambong, Quezon City. Ayon kay Police Regional Office 5 Police Brigadier General Jonel Estomo, nananawagan ng kapulisan para sa kooperasyon ng mga sibilyan upang mas lalo pang masugpo ang ganitong uri ng mga krimen. Sa ngayon, ang sospek ay pansamantala nang nasa kustodiya ng Masambong Police Station, Quezon City Police District Lockup Jail para sa karagdagan pang dokumentasyon at prior return ng warrant of arrest sa korte. GHAZI Sarip para sa Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Millennial Online TV News Update.
Maraming salamat sa iyong pag-uulat, GHAZI Sarip. At nagatid po sa atin niya sa oras na alas 5:17 po ng hapon, Philippine Standard Time. At nanonood pala sa atin sina Kuyang Serbi Padlan at siyempre si Utol Armando Gonzales ng lokal ng Tinheros dyan sa Malabon. At ganyan din yung aking kumaring saksakan ng ganda na kaya mahal na mahal ng aking kumparing Leo Kay, si Maring Chris Torres. At siyempre yung ating mga katropang LMT, no, na lagi nakatutok po sa atin sa programa ng Millennial Online TV. Ayan, sina Ma'am Jackie Lagpawadahar, Ma'am Digna Kahulugan, Ma'am Linda Villagonza, si Sir Romel Martinez, Sir Haji Crespo, Sir Jojo Revilla, at si Sir Jebren Sibug. Okay, at mamaya muli natin babatiin bago tayo matapos ang program, Joshua, si Ralph Anthony Lim Perez. Batiin ulit natin mamaya ng happy birthday. Para naman kahit paano yun man maging kasiyahan lamang ni Ralph Anthony na siya kahit paano nabati sa online. Okay, 5:18 PM na mga kaibigan at syempre naku tuloy-tuloy tayo. Naku po mga kaibigan, ngayong araw na ito ay pinatupad na ang paghihigpit po ng ating gobyerno, ng ating IATF tungkol sa mga hindi bakunado, no? Sa Maynila po, abay talagang pinabababa po yung mga pasahero na wala pong bakuna at yung mismong may bakuna at first dose lang ay pinabababa rin at binibigyan po ng warning. Kailangan po ay naka-second dose ka na hanggat maaari nga ay meron ka ng booster shot. Actually po, kumbaga sa ginawa dry run lang yan at winarningan lang naman yung ating mga kababayan na wala pa hong second dose, no? Kaya wag munang maglalabas yung mga wala pa second dose. Hanggat maaari, magtimpi-timpi muna kayo. Stay at home or stay at casket. Hindi, kasi noon pa naman ho yan nagsimula bakuna Kung di ako nagkakamali, last year ba, Joshua? Last year pa ho daw nagsimula bakuna. Bakit hindi kasi nagpabakuna? No? Paano? Naniwala doon sa mga social media, yung mga may namamatay, may nangingisay, mga ano ho yun, black propaganda. No? Katulad yan, ngayon, ang ganyan forma, ganito. Paano? Di ngayon, tsaka kayo nagkukumarat magpabakuna. Ikaw ba, Utol Armando Gonzales, ay nabakunahan na? Ikaw ba yung nagkaroon na ng booster shot? At si Kuyang Rolando Tiquillo Mendez, magandang hapon. Ikaw ba yung bakunado na, Kuyang Rolly? At ikaw ba ay naka-second dose na o may booster shot ka na? Master of the Bass. Well, ngayon, tanong natin sa ating mga kababayan, kayo ba ay pabor, dyan sa pinatutupad na no vaccine, no labas-labas? Pero may nagsasabi po, yan daw ay labag sa batas. Pero ang sabi naman ng ating gobyerno, ng ating Pangulo at ng IATF, alam naman nila, kaso siyempre inilalagay lang nila sa ligtas ang bawat Pilipino. Kasi kung pababayaan natin maglabasan ng mga walang bakuna nga naman daw, paano baka mami magkahawa-hawa? Ako po, paktay na. Hindi po matatapos itong ating pandemic na COVID-19. Kaya yung mga kababayan natin, magpabakuna na po kayo at marami po diyang mga school, mga barangay na walk-in ka na magpapabakuna. Nung nakarang araw nga po, nanggaling ako sa isang mall doon sa Malabon. Abay, ayun, napakaraming nakapila para magpabakuna. Hindi ko lang malaman kung first dose yun, second dose o booster shot na. Yan ang sinasabi natin, di ba? Kung noon kayo nagpabakuna, di wala na kayong hassle, wala na problema. Kung gusto mong mamasyal sa mall, di malaya ka makakapasyal. Paano kung wala kang bakuna ngayon, o paano ka mamamasyal sa mall? Nga. Kahit ka sa palengke, kahit sa tabi-tabi, hindi ka pwede pumasyal dahil wala kang bakuna. Kaya hanggang di pa huhulihan lahat, magpabakuna na kayo. Huwag naman kayo magmadali. Baka ngayon lang kayo magpapa-first shot,
gusto nyo saksakan ulit kayo ng pangalawa, hindi ho pwede yun. Bibilang ho talaga ng buwan yun. No, ang madali ho dyan, Sinovac, sa buwan, saksakan ka na ulit ng second dose. Pero AstraZeneca, 3 months, no? Tsaka yung Pfizer. Ngayon kayo nagkukumarat. Kung noon kayo nagpabakuna, di hayahin ang buhay. Okay mga kaibigan, alas 5:22, puro kaugnay po niyan, ay panoorin natin itong press briefing ni spokesperson Carl Nograles hinggil po sa status ng alert, nabubulo na naman ako, alert level 3, no? Yung alert level 3 po, medyo malagihay no? Yung sitwasyon ng ating bansa. Sana tama na hanggang dyan at bumaba na lang sa alert level 2. Dahil pag mamaya maging alert level 4 tayo, paktay na. No? So mga kaibigan, panoorin natin at para malaman natin ang mga latest update, isunod na rin natin dyan, Joshua, yung press briefing, no? Yung laging handa kung ano ang mga latest update ngayon na nangyayari dito sa ating bansa. At kayo na rin ang magbigay ng opinion kung ano ang opinion nyo katulad dito sa ipinatutupad na no vaccine, no ride policy. So panoorin po natin mga kaibigan. Hanggang January 31, 2022, ipapatupad ang Alert Level 3 sa mga sumusunod na mga lugar. For the Cordillera Administrative Region, Baguio City, Ifugao at Mountain Province. For Region 1, Dagupan City at Ilocos Sur. For Region 2, the City of Santiago at Cagayan. For Region 3, Angeles City, Aurora, Bataan, Bulacan, Olongapo City, Pampanga at Zambales. For Region 4A, Rizal, Batangas, Cavite, Laguna at Lucena City. For Region 4B, Marinduque at Romblon. For Region 5, Camarines Norte, Catanduanes, Naga City at Sorsogon. For Region 6, Iloilo City, Iloilo Province, Negros Occidental at Guimaras. For Region 7, Lapu-Lapu City, Bohol, Cebu Province at Negros Oriental. Region 8, Ormoc City, Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Southern Leyte at Western Samar. For Region 9, City of Isabela, Zamboanga City at Zamboanga del Sur. For Region 10, Bukidnon, Iligan City, Misamis Occidental at Misamis Oriental. For Region 11, Davao del Sur at Davao del Norte. For Region 12, General Santos City at South Cotabato. For Caraga, ang Surigao del Sur at Agusan del Norte, at para naman sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ang Lanao del Sur. Mananatiling nasa Alert Level 3 naman po ang Metro Manila or your National Capital Region. Samantala, nasa Alert Level 2 naman ang mga sumusunod. Sa Cordillera Administrative Region, ang Apayao. Region 2, Batanes. For Region 4B, Palawan at Puerto Princesa City. Sa Region 5, ang Masbate. For Region 7, ang Siquijor. Region 9, ang Zamboanga del Norte at Zamboanga Sibugay. For Region 10, ang Camiguin at Lanao del Norte. For Region 11, ang Davao de Oro, Davao Occidental at Davao Oriental. For Region 12, North Cotabato, Sarangani at Sultan Kudarat. For Caraga, ang Dinagat Islands at Surigao del Norte. Sa BARM naman po ang Basilan, Maguindanao, Sulu at Tawi-Tawi. Kung inyo pong matatandaan, may 28 lugar ang una na po nating napasailalim sa Alert Level 3. Epektibo ngayong araw, January 14, 2022 hanggang January 31, 2022. Sa Luzon, ito po ang Benguet, Kalinga at Abra, ang La Union, Ilocos Norte at Pangasinan, ang Nueva Vizcaya, Isabela at Quirino, Nueva Ecija at Tarlac, ang Quezon Province, ang Occidental Mindoro at Oriental Mindoro, ang Camarines Sur at ang Province of Albay. Sa Visayas naman po ang Bacolod City, Aklan, Capiz, Antique,
Cebu City at Mandaue City at Tacloban City. Sa Mindanao naman po, Cagayan de Oro City, Davao City, Butuan City at Agusan del Sur, at sa Barm Region ang Cotabato City. Naaprubahan din po ng IATF ang bagong country risk classification na mag-take effect simula sa linggo, January 16, 2022 hanggang January 31, 2022. Ang mga sumusunod na bansa, teritoryo o jurisdictions ay nasa ilalim ng red list. Antigua and Barbuda, ang Aruba, Canada, Curaçao, French Guiana, Iceland, Malta, Mayat, Mozambique, Puerto Rico, Saudi Arabia, Somalia, Spain, at ang US Virgin Islands. Nasa green list naman po ang mga sumusunod: Bangladesh, Benin, Bhutan, British Virgin Islands, China, Cote d'Ivoire or Ivory Coast, ang Djibouti, Equatorial Guinea, Falkland Islands, The Gambia, Ghana, Guinea, Hong Kong, India, Indonesia, Japan, Kosovo, Kyrgyzstan, Montserrat, Morocco, Niger, Oman, Pakistan, Paraguay, Sabah, ito po yung Special Municipality of the Kingdom of the Netherlands, Saint Barthélemy, Senegal, Sierra Leone, Saint Eustatius, Taiwan, Timor-Leste, at ang Uganda. Ang mga bansa, teritoryo at jurisdiction na hindi ko po nabanggit ay nasa ilalim po ng yellow list. Kaugnay nito, inamyendahan ng IATF ang bagong testing at quarantine protocols para sa international arriving passengers sa Pilipinas. Pumunta muna po tayo sa green list countries, jurisdictions, and territories. Ito po, fully vaccinated international arriving passengers shall be required to present a negative RT-PCR test taken within 48 hours prior to departure from country of origin. Inuulit ko po, 48 hours na po prior to departure from country of origin ang negative RT-PCR test. Pagdating po ng Pilipinas, hindi na sila kailangan mag-mandatory facility-based quarantine. Again, ito po yung para sa mga mula sa green list countries, jurisdictions, and territories. Pero kailangan nila mag-self-monitor ng sintomas sa loob ng 7 araw with the first day being the date of arrival. Para naman po sa unvaccinated, partially vaccinated, or individuals whose vaccination status cannot be independently validated, mula sa green list, kailangan nilang magpresenta ng negatibong RT-PCR test taken within 48 hours prior to departure from country of origin. Dagdag pa rito, kailangan nilang mag-facility-based quarantine hanggang lumabas ang kanilang negatibong RT-PCR test result taken on the 5th day. Pagkatapos po nito, kailangan nilang mag-self-monitor ng 14 na araw with the first day being date of arrival. Samantala, ito naman po ang protocols for the yellow list countries, jurisdictions, and territories para sa mga fully vaccinated. Kailangan nilang magpresenta ng negatibong RT-PCR test result taken within 48 hours prior to departure from country of origin. Pagdating po ng Pilipinas, kailangan nilang mag-facility-based quarantine with an RT-PCR test taken on the 5th day, with date of arrival being the first day. Kung magnegatibo ang resulta, maaari na silang ma-release for completion of home quarantine. Home quarantine up to the 7th day from date of arrival. Para naman po sa mga unvaccinated, partially vaccinated, or whose vaccination status cannot be independently validated, mula sa yellow list, kailangan nilang magpakita ng negatibong RT-PCR test result taken within 48 hours prior to departure from country of origin. Pagdating po ng Pilipinas,
kailangan nila mag-facility-based quarantine with an RT-PCR test done on the 7th day, with date of arrival being the first day. Kung mag-negatibo po, maaari na sila ma-release for completion of home quarantine up to the 14th day from date of arrival. Ito naman po ang protocols for red list. Pinapayagan na po ang inbound international travel ng lahat ng sa red list within the last 14 days prior to arrival to any port in the Philippines. I repeat, the inbound international travel of all persons coming from or who have been to red list countries, jurisdictions, and territories within the last 14 days prior to arrival to any port of the Philippines shall now be allowed. At para sa kanilang quarantine protocols mula sa red list, ito para sa mga fully vaccinated coming from the red list countries, jurisdictions, and territories. Kailangan nilang mapakita ng negative RT-PCR test result taken within 48 hours prior to departure from country of origin. Pagdating po ng Pilipinas, kailangan nila mag-facility-based quarantine with an RT-PCR test taken on the 7th day, with date of arrival being the first day. Kung mag-negatibo, maaari silang ma-release from facility quarantine provided na kompletuhin po nila ang home quarantine up to the 14th day from date of arrival. Para naman po sa unvaccinated, partially vaccinated, or whose vaccination status cannot be independently validated, mula sa red list, kailangan nilang magpresenta ng negatibong RT-PCR test result taken within 48 hours prior to departure from country of origin. Pagdating po ng Pilipinas, kailangan nilang mag-undergo sa facility-based quarantine with an RT-PCR test done on the 7th day, with date of arrival being the first day. Maaari silang ma-discharge matapos makumpleto ang 10-day facility-based quarantine. Regardless of a negative RT-PCR test result, kailangan lang kumpletuhin ang 10-day facility-based quarantine. Pagkatapos po, they shall observe home quarantine until the 14th day, with date of arrival being the first day. Samantala, itong negative pre-departure RT-PCR test taken 72 hours prior to departure, which was our previous protocol, shall be honored until January 19, 2022, 12:01 a.m. lamang. Again, yung negative pre-departure RT-PCR tests taken 72 hours prior to departure shall be honored only until 0001 hour of 19 January 2022. Kasama rin sa inaprubahan ng IATF ang isolation at quarantine protocols para naman po sa aviation sector. Kabilang po dito ang airline personnel, ground handlers, maintenance providers, airport security, air traffic controllers, airport workers, at iba pang aviation-related personnel. Una, isolation for up to 5 days para po sa mild and asymptomatic confirmed COVID-19 cases who are fully vaccinated and boosted. Pangalawa, di po required at di na kailangan mag-quarantine ang mga asymptomatic close contacts ng confirmed COVID-19 cases. Again, for close contacts po ito, na nakatanggap na po ng primary series vaccine doses at booster. At ganoon din po ang mga close contacts na wala namang pinapakitang symptoms who recovered from COVID-19 within the last 90 days. Okay? Sa parte ng DOTR at kanilang attached agencies, kailangan nilang tukuyin ang appropriate accountable group para magdesisyon
sa pagpapaikli ng isolation or quarantine na nakabase sa ebidensya, kaparehas ng Hospital Infection Prevention and Control Committees kung saan infectious disease specialists, safety officers at management ang nag-uusap, tumitingin at umaaksyon sa lahat ng infection-related concerns. Ipapatupad din sa lahat ng mga aircraft na kailangan merong appropriate ventilation habang lahat ng aviation staff ay nakasuot ng tamang personal protective equipment or PPEs sa lahat ng oras. The DOTR shall monitor and evaluate the implementation of the aviation industry and copy furnish reports to the Department of Health Epidemiology Bureau for assessment of COVID-19 cases, clusters, vaccination status, and the like. While the IATF, on the other hand, will retain our authority to revoke or modify the guidelines for the aviation industry vis-a-vis shortened quarantine and isolation. Meanwhile, foreign nationals allowed to enter into the country shall be subject to the following additional protocols. Beginning February 16, 2022, proof of full vaccination shall be made a requirement for entry of all foreign nationals allowed to enter the Philippines. Exceptions to the requirement that all passengers be fully vaccinated and that they have proof of vaccination status prior to boarding an airplane or vessel to the Philippines are absolutely limited to the following groups. Ito lang po ang exception to the general rule. Una, children below 18 years of age. Pangalawa, people medically unable to receive the vaccine as certified by a competent public health authority in the country or port of origin. At pangatlo, foreign diplomats and their qualified dependents or 9E visa holders. In connection with this, the DOTR through the Civil Aeronautics Board is instructed to mandate airlines to require foreign nationals traveling to the Philippines to present proof of full vaccination prior to boarding flights to any points in the Philippines. The IATF likewise accepted and recognized for purposes of arrival quarantine protocols as well as for interzonal and intrazonal movement the national COVID-19 vaccination certificates of Colombia, Iraq, Monaco, Italy, Tunisia, and Vietnam. This is in addition to other countries, territories, and jurisdictions whose proofs of vaccination the IATF has already approved for recognition in the Philippines. Related to this, the Bureau of Quarantine, the Department of Transportation, One Stop Shop, and the Bureau of Immigration are directed to recognize only the proofs of vaccination thus approved by the IATF. Inaprubahan din po ng IATF ang rekomendasyon ng Department of Tourism na ang mga hotel na ginagamit na quarantine facilities ay pupwede na ring magamit bilang isolation facilities, subject to specific protocols ng Bureau of Quarantine, Department of Health. Samantala, nagpahayag ng buong suporta ang IATF sa mga programa ng Technical Education and Skills Development Authority or TESDA para mapaganda ang pagpapatupad ng COVID-19 strategies down to the barangay level. Pumunta naman po tayo sa usaping bakuna. May nilabas na preliminary data ang AstraZeneca na nagpapakita na ang kanilang booster ay nag-generate ng higher antibodies laban sa Omicron. Ano pong ibig sabihin nito? Lahat ng bakuna ay gumagana. Inuulit po namin, lahat ng bakuna ay gumagana, libre, ligtas, at epektibo. Para po sa inyo at sa mga mahal nyo sa buhay, magpabakuna na po tayo.
Mas pinadali na rin po ang proseso ng pagbabakuna. Pwede na po ang walk-in. Hindi na rin po kailangan bilang health screening ang pag-monitor sa blood pressure unless ang babakunahan ay may history ng hypertension or may sintomas ng hypertension at iba pang konsiderasyon na nakabase sa clinical judgment ng doktor sa vaccination site. Hindi na rin kayo hihingan ng medical clearance at certification para mabakunahan. Requirement lamang po ito kung ang babakunahan ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, or di kaya transplant patients, or patients na sumasailalim sa steroid treatment at patients with poor prognosis or mga tinatawag na bedridden patients. Dito lang po hihinga ng medical clearance at certification. Kaya mga kababayan, may mga bakuna, mas maluwag na po ang requirements para dito. Kaya wag na po tayong magdalawang isip, magpabakuna na po tayo. Sa COVID-19 update, ayon sa January 13, 2022 COVID-19 case bulletin ng Department of Health, nasa 34,021 ang mga bagong kaso ng COVID sa bansa. Sa bilang na ito, 98% po ang mild at asymptomatic. Nasa 47.9% naman po ang ating positivity rate, habang nasa 90.6% naman ang porsyento ng gumaling. Kaya nasa mahigit 2.8 million na po ang naka-recover. Malungkot naman naming binabalita sa inyo na kahapon ay merong 82 ang naidagdag sa bilang ng mga pumanaw dahil sa coronavirus. Nasa 1.71% ang ating fatality rate, mas mababa po ito sa 2% global average. Samantala, patuloy po ang pagtaas ng ating hospital care utilization rate. Nasa 58% ang utilized ICU beds sa Metro Manila, habang nasa 45% naman sa buong bansa. 54% po ang utilized isolation beds sa Metro Manila, habang nasa 46% ito sa buong bansa. At 66% ang utilized ward beds sa Metro Manila, habang 45% sa buong bansa. Ang utilized ventilators ay 26% sa Metro Manila, 19% naman sa buong bansa. Kaugnay nito, tulungan po nating protektahan ng ating healthcare system. Simple lamang po ang kailangan gawin, magpabakuna. Ayon sa datos, 73% ng pasyenteng may COVID sa mga ospital po natin ang hindi fully vaccinated. 85% naman po sa mga nakaratay sa ICU ay hindi bakunado. Luluwag ang ating mga ospital at dadami ang mabakanteng kama kung marami ang protektado sa malubhang sakit dala ng COVID-19. So let's help our frontliners and let's help ourselves by getting vaccinated. On other issues, the Philippines is expected to be among the growth leaders in Asia and the Pacific in 2022, with growth projection for the economy at 5.9% in 2022 and 5.7% in 2023. This is according to the World Bank's Global Economic Prospects Report. At sa iba pang mga bagay, magandang balita. Pinirmahan ni President Rodrigo Roa Duterte ang Republic Act number 11643 na nagbibigay ng survivorship benefits para sa lehitimong asawa at dependent children ng mga namayapang retiradong miyembro ng National Prosecution Service. Bilang dating prosecutor, naiintindihan po ng ating Pangulo ang mahalagang papel
ng ating mga prosecutor sa pag-usad ng gulong ng hustisya sa gitna ng panganib na maaari nilang harapin. Patunay ito sa tapang at malasakit na liderato ng ating punong ehekutibo. Dito po nagtatapos ang ating opening statement. Guest po natin ngayong Biyernes si DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere para pag-usapan ang pinakabagong protocol sa quarantine at isolation. Yusek Vergere, ang tanong po na marami, bakit po tayo nagpalit ng quarantine at isolation protocol sa gitna ng banta ng Omicron? The floor is yours, Yusek Rosette. Yes, magandang tanghali po, Cabinet Secretary Nograles. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po ngayon ay magbibigay ng maikling presentation just to explain our updated protocols. So next slide please. So bago po natin pag-usapan ang ating mga bagong guidelines, gusto ko po muna ipakita sa inyo ang mga nauobserbahan natin na sitwasyon ngayon dito sa National Capital Region dulot ng Omicron. Nung huling mga ilang linggo, nakita po natin ang pagtaas ng kaso at ang ating epidemic curve ay nagpakita ng transmission pattern na expected sa Omicron variant. Pero maliban sa Omicron, nakikita pa rin natin sa whole genome sequencing ang patuloy na transmission ng Delta variant. Next slide. So nakikita po natin ngayon sa ating bansa, we have our vaccines now as an additional tool with our prevent, detect, isolate, treat, and reintegrate strategies. Pagbati po sa mga mamamayang nakilahok sa National Vaccination Days noong November 29 hanggang December 1 at December 15 to December 22 at pagbati rin po sa ating mga healthcare workers at mga lokal na opisyal na nakatulong sa pagpapabilis ng pamamahagi at pagtuturok ng ating mga bakuna. Inaanyayahan pa rin po natin ang iilang hindi pa bakunado na magpabakuna na po kayo kaagad, magpa-booster kung eligible na para sa karagdagang proteksyon laban sa COVID-19. Sa pamamagitan ng mga activity na ito, nakikita natin na patuloy ang pagtaas ng vaccination rates dito po sa ating bansa. Lalo na po ang pagtaas sa NCR kung ikukumpara natin sa ibang lalawigan o areas sa ating bansa. Next slide. Posibleng dahil sa mas madaming pagbabakuna, ang posibilidad na maospital ang mga tao, lalo na dito po sa National Capital Region, ay mas maliit kumpara sa sitwasyon natin nung meron po tayong pagtaas ng kaso dahil sa Delta variant. Next slide. Nakikita rin po natin ang pangyayari na tinatawag na decoupling sa National Capital Region. Ang decoupling ay ang pagtaas ng kaso na hindi nagtutugma ng pagtaas ng mga nauuspital na severe at critical na mga kaso. Katulad po sa sitwasyon sa ibang bansa na may Omicron, ito po ay nagpapakita ng ating pagbabakuna at ang ating mga public health standards ay nakakatulong protektahan ang ating kababayan laban sa malubhang sakit at pagkakamatay. Next slide. Nakikita din po natin na kahit tumataas ang mga kaso ng COVID-19, ang proporsyon ng severe at critical na mga kaso ay bumababa. Ang mas dumadami na proporsyon ay para sa mga mild o yung mga taong walang simptomas. Ngunit hindi po ito indikasyon na dapat mapanatag ang karamihan. Importante pa rin na ugaliin pa rin nating sumunod sa minimum public health standards para maiwasan po natin ang transmission at mutation ng virus. Next slide. Kasama sa pag-monitor ng mga datos sa bansa, ang mga nakikita din natin sa mga bagong ebidensya. Para po sa mga bakuna, lahat po ng bakuna ay patuloy na nagbibigay ng proteksyon laban sa severe disease and death. Ayon sa evidence review ng ating living CPG experts, nakikita natin na ang kadalasang tagal ng impeksyon at paghawa sa ibang tao ay mas mababa para sa mga bakunado kung ikukumpara sa mga hindi bakunado. Para naman po sa Omicron variant, pinapakita ng mga kasalukuyang ebidensya na mas mataas ang pagkakataon na makahawa ang Omicron kung ikukumpara sa Delta variant. Mas mataas din ang posibilidad na ma-infection muli ng mga taong nagkaroon na ng COVID-19 na dati sa ibang strain ng variant or virus na ito. Ngunit nakikita rin sa pag-aaral na ito na less severe disease, less hospitalizations,
less in-hospital deaths, less ICU admissions, at mas bawas ang tagal sa ospital kung kukumpara ito sa Delta variant. Ang Department of Health at ang ating mga expert groups ay patuloy na nag-a-update alinsunod sa mga bagong ebidensya na lumalabas. Next slide. Base sa datos at siyensya, ang DOH kasama ang ating mga eksperto sa COVID-19 response ay nag-propose ng specific actions para sa kasalukuyang konteksto ng Omicron variant. Tuloy pa rin po ang pagsunod sa ating prevent, detect, isolate and quarantine, test, treat and reintegrate framework, kung saan ang focus po natin ay nasa prevention kasama ang mask, ugas, iwas, airflow strategy, gawing available ang mga treatment at pabilisin ang pagbabakuna lalong-lalo na po sa ating mga vulnerable sa ating populasyon. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay mga updates sa polisiya at quarantine, isolation at testing. Next slide. Ang pag-update ng ating mga rekomendasyon ay kinakailangan dahil sa mga sumusunod. Ang mga pagkakaiba-iba ng ating mga guidelines para sa quarantine and isolation ng ating mga travelers, ng ating general public at ang mga specific na sektor tulad ng healthcare workers ay ikinakalito ng ilan. Pinapakita din kanina na ayon sa ebidensya, napupunan natin ang patuloy na pagtaas ng kaso at karamihan sa ito ay mild at asymptomatic kung saan nakikita na po natin ang proteksyon na dala ng ating mga bakuna laban sa malubhang sakit at pagkakamatay. Karamihan sa mga ebidensya sa Omicron variant ay nagpapakita na ang presentasyon nito ay milder than the Delta variant. Ang mahahabang quarantine at isolation ay nagbibigay ng karagdagang paghihirap sa ating healthcare system at ekonomiya. At ayon sa ating mga eksperto, naniniwala sila na para sa Omicron variant, ang benepisyo ng pagpapaiksi ng quarantine ay mas matimbang kung ikukumpara ito sa mga risk na pwedeng mangyari. Consistent din sa global practices ang pag-update ng ating mga quarantine and isolation protocols. Next slide. Habang ang US CDC ang pinaka-agresibo sa pagbabago ng kanilang isolation at quarantine periods ng 5 araw na lamang, nakikita po natin sa ibang bansa ang pagbabago rin mula sa 14 days na ibaba sa 7 to 10 days. Ang updated policy ng Pilipinas ay sinusubukang hanapin ang katanggap-tanggap na standards ayon din sa ating konteksto upang mas maging flexible sa iba't ibang grupo at sektor kung saan mapapanatili po natin ang pag-implement ng wastong infection prevention and control procedures. Next slide. Ayon sa mga konsiderasyon na aming naipresenta, ito po ang magiging updated policies natin. Ang isolation period para sa mga individual na may simptomas, asymptomatic at mild cases ay magiging 7 araw mula sa pagsimula ng simptomas para sa lahat ng fully vaccinated individuals. Ang 10 araw ay pananatilihin para sa mga partially or unvaccinated at para sa may mga moderate symptoms regardless of their vaccination status. Ang Hospital Infection Prevention and Control Committees o ang mga provincial health offices o mga municipal health offices at city health offices ay maaring paiksiin ang isolation ng fully vaccinated individuals or healthcare workers na may boosters hanggang 5 araw habang kinokonsidera ang maingat na assessment ng benepisyo nito. Isinasama rin po natin ang ibang sektor kung saan dapat panatilihin ang strict industry standards on infection prevention and control subject po sa approval ng IATF. Next slide please. Ang isolation po ay pananatilihin natin 21 days para sa mga may severe at critical disease at para sa mga immunocompromised individuals ayon sa ating Living COVID-19 CPG panel na pinapakita po natin ngayon sa slide na ito. Pinapaalalahanan po natin ang lahat na kailangan may 24 na oras na wala na kayong lagnat, na hindi po kayo gumagamit ng kahit na anumang gamot at dapat gumaling na rin po ang inyong simptomas bago lumabas sa isolation, kahit na mas matagal ito sa nakatakdang bilang ng araw sa polisiya. Next slide.
Para naman po sa quarantine ng mga asymptomatic close contacts, yung mga walang simptomas, ang updates po natin ay mula 7 araw, 5 araw po para sa fully vaccinated ang quarantine, 14 na araw pa rin para sa mga unvaccinated o hindi pa kumpleto ang kanilang mga bakuna. Lahat po ay pinapaalalahanan na patuloy na mag-monitor ng kanilang simptomas, magsuot ng mask at sumunod sa ating minimum public health standards hanggang sa 14 na araw. Para sa ating close contacts na nasa quarantine, kumonsulta po tayo sa doktor, magpa-test lamang kung nag-develop na ng simptomas habang kayo ay nasa quarantine. Para naman sa quarantine ng ating mga healthcare workers na kabilang sa ating asymptomatic close contacts, atin na pong pinag-iisa ang polisiya ng quarantine para sa general public at healthcare workers. 5 araw para sa fully vaccinated asymptomatic close contacts. Ngunit ang ating mga hospital infection prevention and control committees ay binigyan ng authorization na iksian ang quarantine para sa mga healthcare workers na may boosters batay sa kanilang risk at benefits. Next slide please. Para naman po sa update sa ating testing protocols, para sa mga A1 or healthcare workers, A2 o senior citizens at A3 para sa mga taong may comorbidities, ang ating testing ay inirekomenda na i-prioritize sa mga sitwasyon na ang testing ay makakaapekto sa ibibigay na medical management. Ang mga bagong gamot para sa COVID ay binibigay sa mga taong may matataas na posibilidad na maging severe ang simptomas at maospital. Ito ay ang ating mga senior citizens at ibang kapwa Pilipino na may sakit o comorbidities. Prioridad din po natin ang ating healthcare workers na nagbibigay ng angkop na medical management habang nasisiguro natin na sapat ang capacity ng ating healthcare system sa pamamagitan po ng ating pagsasagawa ng surveillance through testing. Next slide please. Para naman sa komunidad o hindi kabilang sa priority groups na aking naibanggit, pinapaalala po natin na pareho po ang aksyon at management sa taong may exposure at may simptomas o tawag natin ngayon sa kanila probable COVID po. Kapag hindi po kayo na-test, ngunit meron kayong simptomas, we now classify you as a probable COVID-19. Kumpara po dito sa na-test. Lahat sila po ay dapat na mag-quarantine at mag-isolate agad, may test man o wala. So inuulit po natin, management for both those with symptoms at yung mga may simptomas na nakapag-test at walang test ay pareho lamang po. Regardless sa test result, pareho rin po ang gagawin natin. We will isolate them or we will quarantine them if they had been exposed. Para naman po sa mga walang simptomas pero na-expose sa taong may simptomas, tested man o hindi, kailangan limitahan po natin ang movement at mag-quarantine at patuloy na mag-monitor ng simptomas hanggang 14 na araw. Para naman po sa mga simptomas, agarang mag-isolate para po hindi na kayo makapanghawa. Maaring gawin sa bahay kapag meron po kayong kwarto at CR o espasyo sa bahay at magkonsulta gamit ng ating teleconsultation para mabigyan po kayo ng tamang payo ng ating mga healthcare professionals. Next slide. Sa kabuuan, ang ating polisiya at guidelines sa testing, quarantine at isolation ay ina-update sa kasalukuyang estado ng impormasyon ukol sa COVID-19 at mga bakuna dahil ang ating mass vaccination program ay higit na nakapagbigay ng proteksyon laban sa risk na magkaroon ng malubhang COVID at pagkamatay. Sa mabilis na transmission at pagkakahawa-hawa dulot ng Omicron variant, ating isinasabay ang ating mga polisiya upang patuloy na makapagbigay serbisyo ang ating healthcare system at ibang essential services. Ngayon po, may dagdag proteksyon tayo kontra COVID. Ang mga bakuna na nagbibigay proteksyon sa malubhang sakit at ang mga bagong gamot para sa mga at-risk at hindi pa bakunado. Sa harap ng tumataas na kaso ng COVID, ang kasalukuyang siyensya ng benefits ng pagbabakuna sa harap ng Omicron variant, tayo po ay kumpiyansa na sabihin na iklian ang isolation at quarantine period para sa fully vaccinated, i-prioritize ang testing base sa payo ng ating doktor para sa angkop na medical management. Bagamat nagdudulot ng mas maikling infectivity at milder disease para sa fully vaccinated at boosted,
atin pong pinapaalala sa ating mga kababayan ang pagsunod sa ating minimum public health standards, mask, iwas, ugas, airflow, upang maiwasan ang pagkakahawa-hawa na nagdudulot pa rin ng mga bagong variants. Maraming salamat po and over to you, Kabsec. Maraming salamat, Yusek Vergere. At tumungo naman po tayo kay Yusek Rocky para sa mga katanungan mula sa Malacanang Press Corps. Yes, good afternoon, Sec. Carlo, and kay Yusek Vergere at sa MPC. Sir, unahin ko na question ni Laila Salaveria na inquirer, bakit po nilift ang travel ban? What was the reason for the decision to allow entry of travelers from red list countries? From red list countries, remember nung nilagay natin yung travel ban na yon, ay binabantayan natin again with the four-door policy natin, no? Four-door protection policy natin. Binabantayan natin yung pagpasok nung Omicron, no? That's number one. And number two, dahil nga po meron na po tayong cases ng Omicron at marami po tayong mga kababayan halimbawa na nasa red list countries na gusto nang umuwi. At base sa dati nating protocols, kailangan po ng bayanihan flights para sila ay makauwi. And knowing the reality on the ground na marami sa kanila ang naghihintay nung ano yung maging decision natin from January 16 onwards, taking all of these into consideration plus the fact na pag sila naman po ay mula sa red list countries, pag umuwi po sila dito sa atin, at sumunod strictly doon sa ating quarantine protocols para sa red list, then we are assured naman na mas mababantayan natin na kung positive man sila, if ever, then we can make sure na before we let them out of isolation or quarantine, then we're sure na wala na silang dala na COVID, maging negative na sila sa COVID. Plus, meron pa tayong 48-hour, no? From 72 hours, ginawa natin 48-hour RT-PCR a test result na negative before boarding. So all of these taken into consideration, nagkaroon po ng desisyon ng IATF na itong mga kababayan natin na mula sa red list countries ay payagan na nating umuwi, bumalik dito without the need for a bayanihan flight. Thank you, Sir Carlo. Susunod pong tanong mula kay Heidi Sampang ng FEBC. May sagot na ba daw ang pala sa open letter ni Dr. Liachon addressed to President Duterte? May I refer the question to Yusek Vergere? Yes, Kabsec and Yusek Raki, no? So as to the letter of Dr. Tony Liachon to our President, unang-una po, katulad po ni Dr. Liachon, kami po sa national government, binavalue po namin ng healthcare workers. Katulad nyo rin po, ganun din po kami. Kung ano po ang pagtingin nyo sa healthcare workers, ang national government doble pa po. Binibigay po natin lahat ng benepisyo at lahat ng paraan para maproteksyonan po natin sila. With these updated protocols, we are not issuing a policy to give more harm or to give harm to our healthcare workers or to our patients. Ito po ay base sa siyensya. Ito po ay para sa ating mga kababayan at para po sa ating mga pasyente to preserve our healthcare system based on science. And also, this is also to protect our resources para po tayo ay makapagtuloy-tuloy na makapagbigay ng serbisyo para sa ating mga kababayan. As to yung mga benepisyo po ng ating healthcare workers, the national government has been providing the benefits. We have released funds already at lahat ng ito po para sa proteksyon at benepisyo ng ating mga healthcare workers. Thank you, Yusek Vergere. From Maricel Halili ng TV5, Professor Jimenez of the University of Colorado said that the Philippines should let go of face shields and plexiglass barriers because these are useless and waste of money. He said health workers should wear laboratory goggles because COVID is clearly airborne. Is this something that you have already discussed in the IATF?
will you let go of face shields and barriers to Yusek Barhere? Yes, Sir Rocky, no? So, hindi naman po natin talaga kahit kailan binago ang ating PPE protocols ng ating mga healthcare workers na nagtatrabaho sa ospital. Kung ano po yung goggles na kanila pong sinusuot, simula't simula pa to protect them, yun pa rin po ang kanilang sinusuot. Ito pong face shields nung atin pong naipatupad, ito po ay para sa general public at sa mga healthcare workers na nagtatrabaho sa komunidad. Ngayon, ito pong face shields ay napag-usapan na po't na-resolve na sa IATF na gagamitin lamang kapag alert level 4. This will be based on the discretion of establishments and local governments, and kapag alert level 5, it's going to be mandatory. Now, as to the barriers in the different schools and different establishments, nakapagbigay abiso na rin po tayo na kailangan yun pong appropriate na barrier ang ginagamit. Hindi po yun sinasabi natin, nag-cite na tayo ng instances where it will cause more harm than good. So ito po ay minomonitor natin sa ngayon, but definitely ito pong mga suggestion o kaya rekomendasyon ay of course we're taking note of that. But I just like to reiterate, meron na ho tayong polisiya sa face shields at yung mga barriers po, meron na rin po tayong monitoring and advisories to all of our sectors. Thank you, Yusek Barhere. Secretary Carlo from Alvin El Chico, and to Yusek Barhere na rin po, Alvin El Chico ng ABS-CBN. Ano po ang reaksyon ninyo sa reklamo ng returning Filipinos at OFW na sobrang bagal daw po aksyon ng BOQ sa proseso ng paglilipat sa quarantine? Kumusta ang test ng mga ito since may pagbagal din ang pagkuha ng resulta? Similar question po with Ian Cruz ng GMA News. I-announce na po natin kanina sa opening statement natin na pinapayagan na po natin yung recommendation ng Department of Tourism na for quarantine hotels to also function as isolation facility, no? Kasi yung dati nating protocols naka-quarantine, no, following the protocols for quarantining of international arriving passengers. Pero pag nag-positive, nililipat natin mula quarantine to a separate isolation facility. So with the meeting and the approval of the IATF, meron na po tayong panibagong resolution that allows quarantine hotels to also have isolation floors. Para sa ganon, hindi na po palipat-lipat yung naka-quarantine na ROF or di kaya OFW from one quarantine facility to an isolation facility. The same kung papayagan ng DOT, papayagan ng ating BOQ, some quarantine hotel facilities can have isolation floors exclusive para sa mga nagpa-positive. So hindi na siya palipat-lipat from one building to a different building. Then dun sa ang ginagawa rin po natin sa mga RT-PCR tests for ROFs at OFWs is we continue to increase the number of labs na i-accredit at we continue to manage also yung speed and efficiency ng ating mga laboratorio sa paglalabas nila ng mga test results ng RT-PCR. Opo. Thank you, Sir Carlo. May follow-up lang po si Ian Cruz ng GMA News. Malaki na rin daw po yung babayaran nila sa hotel. Siguro po yung returning Filipinos dahil sa extended stay. Ano po ang policy dito? Well, wala tayong choice kung positive. Kung positive, we have protocols. Siyempre, we have to manage, no? At depende nga po yan sa protocols on how to manage yung sa positive. Meron po tayong chine-check, of course, natin, hindi natin i-release until may assessment na po na negative na siya or cleared na siya, no? For release. Siyempre, naunawaan siguro ng ating mga kababayan na habang naka-positive pa sa RT-PCR, hindi naman po talaga natin pwedeng i-release yung mga yan. Now, we've also updated the protocols for the green list countries. Kung nakikita nyo po, as announced kanina sa ating opening statement, kung galing pong green list at fully vaccinated, 48 hours na lang po. Negative RT-PCR 48 hours prior to boarding, prior to departure.
and then no longer yung mandatory facility-based quarantine for fully vaccinated mula sa green list, no? And we've also updated the protocols also for the yellow and red list. So ginagawa natin ito para rin po responsibly ma-manage din po natin ang ating mga quarantine facilities. Opo. Thank you, Sir Carlo. Susunod po magtatanong via Zoom si Mela Lesmoras ng PTV. Hi, good afternoon, Secretary Nograles, Yusek Vergere at Yusek Rocky. Secretary Nograles, unahin ko lang po yung info mula sa IATF meeting ninyo kahapon. Napag-usapan din po ba itong shorter quarantine period at aprobado na rin po ba ito ng IATF? And pagdating po sa alert level system, bakit po pinanatili ng IATF sa alert level 3 ang NCR? Yung sa shorter quarantine facility, yan po yung presentation kanina ni Yusek Vergere, no? So again, yung sa shorter quarantine period, sa shorter quarantine period, it is limited to healthcare workers. And again, I'd like to emphasize na dumadaan pa yan sa committee, no? Yung shortened quarantine. In the same manner, sa aviation sector, napagdesisyonan din po namin na ganun din po. Maaring magkaroon ng shortened quarantine period based on several metric or several conditions. At pag na-fulfill lamang yung several conditions na yan, dun lamang po natin papayagan. But again, meron committee that will make that assessment. And if kinakailangan ba talaga. So again, hindi yan basta-basta. For the healthcare workers, dadaan pa yan sa isang committee sa hospital. For the aviation sector, may bubuuin ang DOTR na committee ba na siya magdedesisyon based on need and based obviously on the safety, no? And again, yung committee na yan should be composed of infectious disease specialists, no? So it will always be based on science and data and evidence, health evidence. So siguro may dadagdag si Yusek Vergere doon. Yes po, no. So tama po yung sinabi ni Cabsec na pag-usapan naman po sa IATF. Actually, the objective of presenting to IATF yesterday was for us to align, no, sa lahat po ng ahensya ng gobyerno kung ano man po itong updated protocols natin, maipatupad po natin uniformly at wala po tayong mga contradictions dun po sa iba't ibang polisiya na meron. So isa po yan sa isang malawakang pag-uusap kahapon sa IATF at napagkasundo-sunduan naman po na base sa siyensya at ebidensya, ito po ay kailangan ng ating bansa. Thank So you. ito po ay approved, sorry sir, so ito po ay approved na, tama po ba? It was adopted by IATF, but the policy will be issued by the Department of Health na. Okay. Then sa tanong ni Mela about alert level 3 for Metro Manila, yes, again, binabantayan namin, no, ang Metro Manila in terms of yung bed utilization, no? At gaya ng lagi namin sinasabi, pag tumama po yan sa 71%, no, then that's when it would be right to elevate Metro Manila to alert level 4. But obviously, ginagawa natin, that's something that we must be able to manage. Na sana nga po hindi tayo pupunta doon sa alert level 4, no? Iniwasan natin yung alert level 4 because that would mean na ang healthcare utilization rate natin ay mataas. So we are now managing our bed utilization rate by ensuring na yung nandun lamang sa hospitals are those who are in critical need, no, who are severe COVID cases, those with comorbidities, those who are vulnerable, those who are elderly. Yung mga mild, lalo na yung asymptomatic, na pwedeng mag-isolate at home at ma-manage natin through telemedicine, we have to manage it there. Pag hindi naman angkop yung bahay, we have to bring them to TTMFs, no? Temporary Treatment and Monitoring Facilities, o ito mga isolation facilities natin. Dito natin sila i-manage para yung ating hospital beds should be reserved only to those who need it most, which are severe,
critical cases, and yung vulnerable, those with comorbidities and the elderly. Opo. And Yusek Vergere, tanong lang po ni Mark Fetalco, my colleague in PTV. Sabi po ng OCTA, maaaring nasa peak na raw ng surge ng COVID-19 sa NCR. At may mga lugar din daw po na nasa early stage ng surge, habang may mga highly urbanized cities pong accelerating on matured ang surge. Do we share the same observation daw po sa DOH? At ano na po yung mga hakbang ng DOH para nga mapigilan na yung pagtaas ng mga kaso ng COVID-19? Yes, ma'am. No? So, unang-una, hindi ho namin nare-recognize no, itong mga terms na matured surge and the other terms that had been used. Ang alam po natin at gusto natin iparating sa ating publiko, patuloy pong tumataas ang ating mga kaso. Not just in NCR, nakakapansin na po tayo ng pagtaas sa ibang lugar. Katulad po ng naipresenta kanina ni Cabinet Secretary Nograles, meron na ho tayo mga ibang areas that we have escalated to alert level 3 dahil tumataas po ang mga kaso sa kanilang lugar, and similar to the trends when NCR started to have this increase in cases, ganun din po yung nangyayari sa kanila. Meron pong doubling time na mabilis at yun pong pagtaas talaga ay biglaan. So we are seeing na minomonitor po natin maigi yan yung mga lugar na yan, at tama naman po na talagang kailangan po no, na makita po natin ang ibang mga areas na talagang meron ng angking pagtaas ng kaso. Ngayon ito pong sinasabing peak ng mga kaso, base po sa projections na ginagawa ng ating mga eksperto, ang peak po ng mga kaso katulad ng aming sinasabi, it's not going to happen soon. Sa atin pong projections na naipakita sa amin kahapon sa IATF ng ating experts, it's going to happen towards the end of January or even as late as second week of February. So ito pong mga kaso patuloy pa rin hong tataas, kaya po lahat tayo mag-iingat, lahat po tayo magpabakuna na kung eligible na, para po makatulong tayo na hindi natin maabot yung mga projections na naipinapakita sa atin ngayon ng mga numero at ng ating mga eksperto. Opo. At panghuli na lamang, Yusek Vergere, tanong pa rin ni Mark Fetalco, ano po ang reaksyon ng Department of Health sa hiling na health break at sa mga eskwelahan, at ang ilang LGUs nga ay nagdedeklara na rin ng health break kung saan sinususpende yung klase, even online classes? Well, prerogative naman po yan ng mga local governments, no, because they are mandated to protect the health of their constituents. Kung nakikita po nilang mataas po ang kaso sa kanilang mga lugar, nakikita po nila na pati po yung mga kabataan na kasama po dun sa nag-aaral no, ng mga online ay naapektuhan nito pong pagtaas ng kaso sa ating bansa, they have that authority to do that. Maybe si CABSEC mas better to answer that, ma'am. Yes po. Yes, I agree with Yusek Rosette. Siyempre, ina-assess yan ng mga LGUs, no? At it really depends on their assessment of the LGUs sa kanilang mga localities. Kahit yung mga online classes naman po, hindi naman po ibig sabihin dahil kung online, hindi naman po ibig sabihin na hindi sila apektado, no? Because even those who need to do online, maaari pong meron sa kanila na who have to be who have tested positive, no? Those are the realities on the ground which have to be assessed, particularly ng mga LGU sa kanilang mga lugar. Okay, salamat po Secretary Nograles, Yusek Vergere at Yusek Rocky. Thank you, Mela. Back to you, Yusek Rocky. Sec Carlo, meron lang pong follow-up para kay Yusek Vergere. Si Sandro Ochona ng ABS-CBN, a lot of government hospitals daw po are reporting incidental COVID, meaning patients being brought to hospitals for other sickness, but when tested would turn out to be COVID positive as well. How is the DOH addressing this? Well, unang-una, kasama naman po yan sa nire-report natin. Gusto ho natin ipaalam sa ating mga kababayan na kinukumpara natin ang sitwasyon natin ngayon at yung sitwasyon natin nung meron po tayong Delta na sitwasyon na tumaas ang mga kaso nung July hanggang October of 2021. Ngayon po napapansin natin na mas madami po ang incidental COVID-19 cases. Ibig sabihin,
mga individuals o pasyente na pupunta sa ospital dahil sa ibang kondisyon. Halimbawa, acute appendicitis, halimbawa po na aksidente o kaya inatake sa puso. Ngunit kapag ka-screenin sila ng ospital, nagpa-positive sila for COVID-19. So atin po ngayon na gustong ipaalam sa ating mga kababayan na during the Delta experience, mas marami pumupunta sa ospital really because of COVID and pneumonia. Kaya nakikita ho natin yung less severe manifestations nito pong variant ng Omicron. And of course, mataas kasi ang bakunahan. Paano po natin ina-address to? Siyempre, kasama po sila sa ating mga case counts natin sa ospital at minamanage po natin sila. Yun pong ating pagpasok ng mga admissions natin for non-COVID related ay ayon pa rin naman po dun sa trends na meron tayo na papasok sa ospital because of non-COVID cases. So nakahanda naman po ang ating mga ospital, both COVID-related and incidental COVID are all being managed. Thank you, Yusek Vergere. Sa Carlo from Joe Montemayor ng Malaya, may we ask for the palace comment daw po on COMELEC's decision denying PDP Laban CUSI factions petition to reopen the filing of COCs? Well, we'll leave it up to PDP Laban as a party to decide their next course of action. As I know it was a question of law presented by PDP Laban to COMELEC at may kasagutan na nga po ang COMELEC sa kanila. So it has answered the question of law at nasa partido na po ng PDP Laban kung ano yung, if any, ano yung magiging next step nila pagkatapos po niya. Opo. Sunod pong tanong ni Joe Montemayor, palace comment daw po on the U.S. State Department's Bureau of Oceans and International Environmental and Scientific Affairs report that said that China had no basis under international law for its claims in the South China Sea. Well, the Philippines continues and will continue to assert our sovereignty, our sovereign rights, and our jurisdiction over our territories. And you have to remember na meron na tayong pinaghawakan din na arbitral ruling, no? So patuloy po yung pag-assert natin ng ating sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction sa lahat ng ating territories. Third question po ni Joe Montemayor, comment daw po ng Palace of reports that government has yet to respond to the request of the UN Special Rapporteurs for information on the killings of 5 human rights defenders in March 2021. Nagpalabas na po ng statement ang ating Department of Justice, no? And DOJ in its statement, by the way, the DOJ is the chair agency ng Admin Order number 35, series of 2012. Ito po yung ating Interagency Committee on Extralegal Killings, Enforced Disappearances, Torture, and other grave violations of the right to life, liberty, and security of persons. No? So yung updates po ng DOJ tungkol dyan, relative to the case of Mr. Asuncion, ito po si Emmanuel Manny Asuncion, ang Special Investigation Team ng AO35 has already filed a complaint against erring police officers and personnel before the City Prosecutor of Dasmariñas City, Cavite. Relative to the case of Mr. Bacasno and Dagsinaw, yung Special Investigation Team has been directed, no, since last month pa, to undertake the filing of appropriate complaint relative to the death of Mr. Dagsinaw, while case build-up relative to the death of Mr. Bacasno is continuing until all relevant and necessary evidence has been gathered. Doon naman po relative to the case of spouses Evangelista, the same Special Investigation Team has concluded a final report with the recommendations for the filing of a complaint for murder against 17 PNP officers and personnel. The DOJ would also like to thank the NBI, ang National Bureau of Investigation, for their assistance and diligence sa investigation at case build-up para sa mga kaso na ito. And the assurance of the DOJ that our internal accountability mechanisms are working.
Thank you, Sec Carlo. Susunod pong magtatanong ay si Trish Terada ng CNN Philippines via Zoom. Hi, good afternoon, Secretary Carlo, Yusek Rocky, and Yusek Berhere. Sir, first question lang tungkol po dun sa travel ban. Clarify ko lang, yung travel ban was lifted for Filipino passengers returning to the Philippines or kasama na rin po dito international travelers? Ibig sabihin, pwede na rin po yung people traveling for tourism purposes. Is that correct? No po. Ang tourism purposes natin is not yet, we have not yet allowed that. If you would remember, nung December sana, papayagan na sana po natin yung tourism related travel into the Philippines by international tourists coming from green list countries. But that was suspended. There was a previous resolution ng IATF dapat beginning December last year, 2021, December 2021. But that was suspended. And so, yun pa rin po ang status quo natin. Yung nilift lang po natin, yung dating resolution natin na prohibiting the entry of international passengers coming from red list except if Filipinos via bayanihan flights. No? Ito yung mga government and non-government repatriation flights. But because the IATF met about it and discussed about it lengthily yesterday, napagdesisyonan na kahit sa red list countries ng mga Filipinos, we will now allow them to come in as long as they comply with the red list protocols. So hindi na kailangan maghintay ng bayanihan flights ang ating mga kababayan mula sa red list countries. So technically, sir, meron pa rin pong travel ban on foreign tourists. Tama po? Okay. Tama po. Wala pa po, hindi pa po natin binubuksan ang ating bansa to international tourists. Sir, the second question na lang po, how is the government making sure that the infection won't spread out dun po sa mga probinsya considering yung low vaccination rates and considering po, for example, in typhoon-stricken areas na magkakasama sila in evacuation center? Because in the past, sir, yung data natin would show that kapag halimbawa yung cases nag-die down na in Metro Manila, it tends to increase in other provinces. Ano po yung ginagawa natin to make sure na hindi mag-spread yung infection or kung hindi po maiiwasan, paano po hinahanda yung healthcare system, especially in communities na mahirap po yung access to healthcare resources? Well, we continue to ramp up yung PDITR strategies natin sa mga areas outside of NCR. No? That is to say also that we're ramping up naman our PDITR also in NCR plus areas. But especially dun sa labas ng NCR, nira-ramp up natin yung PDITR natin. No? Plus yung vaccination. Yun yung ating strategies dyan. So again, PDITR stands for prevention. So you will have certain LGUs also that now are implementing dapat meron silang RT-PCR testing, negative test, no? Some LGUs have already implemented that, no? Then of course yung detection natin, we are pushing for more laboratories outside of NCR plus areas to increase more laboratories. To increase also our testing capabilities doon sa mga different regions, no? Binabantayan din natin yung mga isolation facilities natin. We keep on reminding our LGUs to continue operationalizing and keeping functional yung kanilang mga TTMFs, while we also encourage also the hospitals in the regions to increase, no, and be ready for any surge and increase their allocated ICU beds for COVID, as well as mga isolation and ward beds, no, for COVID, no. And then of course yung treatment and reintegration strategies, plus again the vaccination. So we're now concentrating vaccination doon sa other areas as well, so that we can protect them against severe COVID. Tapos doon naman sa mga evacuation centers, nakabantay rin naman po ang ating mga LGUs na that they also continue to exercise yung mask, hugas, iwas.
And then we're also, the NVOC is also pushing for more vaccinations doon sa mga nandun sa mga evacuation sites. If possible also to conduct vaccinations also in evacuation sites. But sir, at the rate that we're going, is the government confident that our healthcare capacity systems outside of Metro Manila can handle a possible surge in areas outside of Metro Manila? Well, two things, no. Number one, we really have to ramp up. We really have to ramp up ang vaccination rates natin, NCR plus and outside NCR plus. And number two, we have new weapons na in our arsenal, and that is the antiviral medicines, which is why ang magandang balita, ang FDA has already approved yung Bexovid, and then of course yung Molnupiravir has already been approved by the FDA, and there are other antiviral drugs also in our arsenal that will help decrease the probability of mild and moderate cases ng COVID going into severe and critical. So that's those are new elements in this fight against COVID. Plus the fact that the data nga shows that if you're fully vaccinated and then boosted pa, then mas maliit ang chances, no, na you will go to severe and critical case, especially with Omicron. Yusek Rosette, do you want to add anything? Yes, Kabsec. Actually, I just like to make mention na we cannot prevent the spread, yung ma-confine lang siya sa NCR. As with our situation during the Delta experience, nung tumaas po sa NCR ang mga kaso, after 2 to 3 weeks, we saw the increase in cases in the other regions of the country. So what have we done? Katulad po ng lahat ng sinabi po ni Kabsec na ginagawa na po yan, ang isa pa hong pinaka-importante, yung guidance po galing dun sa projections na nagawa po ng ating mga eksperto. Nakapag-project po yung ating mga eksperto kung sa base po dun sa assumptions na ginamit nila, ilan yung magiging severe and critical in the coming days. And this is what we are going to instruct now all of our hospitals in all of the regions in the country kung ilan ang dapat na prepared nila na ICU beds. If you remember, during the experience with Delta, we implemented the accordion policy kung saan ang mga ospital nakakapag-convert sila ng mga isolation beds nila into ICU beds. So yun po yung instruction ngayon ng ating Secretary of Health, na Secretary Nograles and Secretary Galvez sa ating mga ospital para makapag-prepare properly kung sakasakaling talagang tumaas na rin po ang mga kaso sa ibang lugar sa bansa. Thank you, Yusek Vergere. One last po, may talk to the people po ba tonight? No word yet. No word yet from the palace. Thank you very much, Sec Carlo, Yusek Vergere, and Yusek Rocky. Thank you, Trish. Back to you, Yusek Rocky. Yes, Sec Carlo, tanong po mula kay Joel Ramirez of Regional News Group. 5 areas lang in Mindanao ang declared under alert level 3, pero nag-declare na po si Governor Edwin Jubahib kahapon, placing the province of Davao del Norte under alert level 3 starting today until January 31st, citing proactive measures due to the province close proximity to the city of Davao, which is experiencing rising COVID cases. In-encourage ba ng IATF ang other areas to elevate their own alert status if they deem it necessary, lalo na ang mga katabi ng Davao? Well, ang protocols po natin, number one, kailangan po may pahintulot at coordination with the regional IATF, no? Regional IATF. That's the first condition. The second condition, pwede naman po mag-granular lockdown. Pwede po mag-granular lockdown ang isang province. But by the word itself, when you say granular, it has to be a number or series of municipalities, halimbawa, no? So kung governor siya, pwede po siyang mag-granular lockdown dun sa mga munisipyo na under sa probinsya. But again,
there has to be coordination with the regional IATF. No? So perhaps we will relay this information to our DILG for the DILG to communicate, no, with the governor of Davao del Norte with regard to this pronouncement ni Gov. Ubay. Opo. Thank you. Yung pong susunod na tanong mula kay Lanes Capanti ng GMA News. Online pareho po sila ng tanong ni Red Mendoza ng Manila Times and MJ Blanca Flor ng Daily Tribune about dun sa concern daw po ng Philippine College of Physicians are asking IATF to reconsider shorter isolation period for general public since they don't have access to tight fitting mask and a COVID-19 infected person can still transmit the virus. Yung wala naman po kaming yung general public po na finash ni Yusek Rosette Berhere, that is the rule, no? So what is I think the concern is gusto niyang IATF to reconsider shorter isolation period for general public since they don't have access to a tight fitting mask and a COVID-19 infected person can still transmit the virus 6 to 10 days from onset of symptoms. Kung would the IATF daw po heed its call? Let's ask Yusek Rosette Berhere, no? Kasi I think yung worry nila yung palabasin tapos nakaka-infect pa. But this was vetted by our health experts. Yusek Rosette? Yes po, sir. No? So, Yusek Rocky, base po dun sa yung pong article na pinagbabasihan po niya ay napagdiskusyonan na rin po with our health experts kaninang umaga kung saan may lumabas nga na article na sinasabi just that. No? Ang sinasabi po ng ating mga experts, hindi naman ho natin tinatanggal sa ating mga local government implementors yung authority to assess, no? Yun pong kanilang mga individuals na isolated. Halimbawa, yung mga tao are still showing symptoms on those number of days na sinabi natin, 7 araw, that's the assessment of the doctor in the local government, and then we extend a little more the isolation. We said in our policy, it's the minimum of 7 days. So maybe 7 to 10 days, depende sa simptomas ng mga tao, depende sa sitwasyon sa lugar, maaari naman po yan. Pero ang sinasabi lang natin for uniformity and as a general principle, we are shortening the duration of isolation. Let us all remember that aside from that article that they are citing, there are also more articles citing ng isang tao po infected right now, specifically, no, especially if you are having the Omicron variant, it takes 3 to 6 days po and then the virus load goes down. So yan po ang isang malaking pinagbabasihan ng ating mga polisiya. And let me just remind everybody, even though we shortened our isolation, nakalagay po sa ating polisiya at inaabiso natin sa lahat, you still need to continue to practice your minimum public health standards. And that includes wearing of your mask all the time, and it should be appropriately fitted, especially in the community. So yun lang po, Yusek Rocky. Opo. Yung pong tanong ni Caroline Bongki ng CNN Philippines, nasagot niyo na Yusek Berhere sa presentation ninyo. Yung second and third, ganun din po. From Laila Salaveria na lang po, may we get an update on the plan to include antigen test result in the official case count? Will this be done and why are they still not included in the official tally even if antigen tests are already widely used? Similar question po yan ni Red Mendoza ng Manila Times. Yes, Yusek Rocky, no? So simulat sa poll naman po, tayo po ay nakapagbigay na ng abiso at instructions sa ating local governments to submit reports to the Department of Health. We started issuing out the policy and the template during the time that there was this Delta experience. That alam natin, pinagamit na po natin ang antigen para sa active case finding sa ating komunidad. Unfortunately, the compliance to these submissions had been low. Sa ngayon po, we have gathered our data from the start of April of 2021 hanggang January 8. Ang atin pong total submissions pa lang ng gumagamit ng antigen ay 1,168,801.
out of this more than 1 million use of antigen, about 30% were positive. It's about 117,000. And out of this 117,000, upon further review of our team, only 30% was qualified as really confirmed positive because most of these use were used among asymptomatic screening and they were using it for screening individuals. So sa ngayon po, gusto lang natin ipaalam sa lahat, let's use the test, appropriate time and appropriate use so that we can be able to have accurate results and we can include it dun po sa reported cases natin. So kasama po yan sa gusto natin gawin in the coming days. Meron na ho tayong sineset up na sistema kung saan kahit po yung mga nasa bahay, maaari na pong mag-log in, ipapasok lang ho nila yung gamit nila ng test at kung ano po yung kanilang resulta and this will be anonymized so that we can just get the numbers of those using antigen test. Opo. Thank you, Yusek Vergere. Sir Carlo, magla-last question na po ako. Palace reaction daw po about sa 1.7 million government workers to receive a pay hike from Trish Terada ng CNN Philippines. Pay hike? We'll ask DBM about that. Okay. Thank you, Sec Carlo, and thank you, Yusek Vergere. Salamat po sa MPC. Thank you, Yusek Rocky, at maraming salamat, Yusek Rosette Vergere. Maraming salamat po. Mga kababayan, ang sabi is dangerous especially for the unvaccinated. Mapanganib lalo na sa mga hindi bakunado. Ganito po inilarawan ng World Health Organization ang Omicron. Dangerous especially for the unvaccinated. Kaya wag po tayong magpaka-kampante. Ang obserbasyon na hindi malala ang sintomas o yung sinasabi, yung sakit na dulot ng Omicron, kung ikukumpara sa Delta variant, ay applicable lamang po sa mga fully vaccinated. Kaya ang aming paalala, lagi, patuloy tayong mag-mask ng tama, maghugas ng kamay, umiwas sa mararaming tao o yung mga matataong lugar, at magpabakuna na po. At magpa-booster shots na po. Ang mga simpleng bagay nito ang sasagip sa atin at sa ating bansa at sa sitwasyong kinakaharap po natin ngayon. Panguli, patuloy po tayong magtulungan. Maraming salamat po and God bless us all. Magandang umaga Pilipinas at sa lahat ng ating mga kababayan sa mampanig ng mundo. Ngayon po ay January 17, 2022, araw na Lunes. Muli tayo makibalita sa lagay ng ating bansa, partikular sa National Capital Region pagdating po sa nararanasan nating paglobo ng mga kaso ng COVID-19 sa kasalukuyan. Ako po ang inyong lingkod, Yusek Rocky Ignacio, at ito ang public briefing hashtag Laging Handa PH. Una sa ating mga balita, sa pakikipagtulungan ng Department of Health sa World Health Organization at Procter & Gamble Company, ilulunsad na ng kagawaran ng basic Kalinga Kit para sa mga COVID patients na nagpapagaling sa kanilang tahanan. Ikinatuwa at pinapurihan naman ito ng Senate Committee Chair on Health and Demography na si Senator Bongo. Narito po ang report. Nakipag-partner ang Department of Health sa World Health Organization at Procter & Gamble Company para sa paglulunsad ng Basic Kalinga Kit. Target ay 35,000 na COVID-19 kits at bawat kit
ay may laman na 20 face mask, isang bote ng sanitizer, sabon at mga gamot. Naghayag ng pagsuporta si Senate Committee on Health Chairperson Christopher Bongo sa inisyatiba ng DOH. Ayon kay Go, malaking bagay ang inisyatiba ng DOH at isa lang anya itong hakbang para mapalakas ang COVID-19 response para maprotektahan ang healthcare system sa bansa. At malaking bagay ang basic kalinga kit lalo na sa mahihirap. Patunay anya ito na ang pagtutulungan ng pribadong sektor at ng gobyerno mas makakamit ang mas ligtas na komunidad. Ang mga kahalintulad niyang hakbang ay kanyang susuportahan lalo't marami naman ang makikinabang. Giit pa ni Go, mas dapat pagtuunan ng pansin ngayon ang pangkalusugan at pagtitiyak ni Go ang sapat na pondo para mapahusay pa ang COVID-19 response ng bansa. Muli naman siyang umapila sa kapwa mambabatas na tignan ang kahalagahan at ipasa na ang kanyang panukalang batas na paglikha ng Philippine Center for Disease Control and Prevention o ang Senate Bill No. 2158. Ganon din ang Senate Bill No. 2155 na layuning magkaroon ng Virology Science and Technology Institute of the Philippines na mangunguna sa pagsasaliksik ng mga bagong bakuna o gamot. Para mas marami pa ang maabot ng bakunahan kontra COVID-19, muli pong nanawagan ng Malacanang sa mga lokal na pamahalaan na magsagawa ng house-to-house vaccination na makakatulong lalo na sa mga senior citizen at may comorbidities na hindi na kailangan bumiyahe at o hindi na kayang bumiyahe at pumila sa vaccination sites. Narito ang report mula kay Mela Lesmoras. Para mas mapalakas pa ang proteksyon ng publiko, ngayong patuloy na tumataas ang mga kaso ng COVID-19 sa bansa, muling nanawagan ang Malacanang sa mga local government units na paigtingin pa ang house-to-house vaccination against COVID-19. Sa isang panayam ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, iginiit niyang ito ang kailangan para maabot ng pamahalaan ang mga kababayan nating hindi pa bakunado, lalo na ang mga senior citizens at mga may comorbidities na hindi makapunta sa mga vaccination sites. Kasabay naman ito, muling binigyang diin ni Secretary Nograles na ang no vax no ride policy ng gobyerno ay para rin sa kabutihan ng taong bayan kahit pa marami ang bumabatikos dito. Sabi ng kalihim, mismong si Pangulong Rodrigo Duterte at ang Department of Transportation na rin ang nagsabi para rin ito sa proteksyon ng mga unvaccinated kaya't sana'y huwag namang masamain ng ating mga kababayan. Sa katunayan, base kasi sa datos, karamihan talaga sa mga na-ospital o severe at critical COVID-19 cases ay unvaccinated, bagay na nais nang maiwasan ng mga otoridad. Bukod naman dito, iginiit din ng Malacanang na dahil naman sa iba yung bakunahan, lalo na sa Metro Manila, nananatiling maluwag ang mga ospital kaya't hindi pa rin talaga napapanahon na iakyat sa Alert Level 4 ang rehiyon. Kasabay niyan, makatutulong din naman ito para hindi maantala ang unti-unting pagbangon ng ekonomiya. Kaugnay pa rin ito, pinayagan na rin ng IATF ang retroactive application sa bagong testing and quarantine protocols para sa mga biyahero sa bansa. Ibig sabihin, ang mga bagong patakarang ito para sa mga manggagaling sa green list countries, gayon din sa mga biyahero mula sa yellow list countries, ipatutupad na kahit pa sa mga kasalukuyan ng naka-quarantine o dumating sa bansa bago pa man ibaba ang bagong direktiba. Ipinaalala rin ng IATF na maging ang mga foreign nationals na una nang pinayagang makapasok sa bansa, pwede na muling magtungo sa Pilipinas kahit sila'y galing sa red list countries basta't may visa at susunod sa health protocols. Mela Lesmoras para sa Bayan. Muli pang bumaba sa 2% ang growth rate ng mga kaso araw-araw na naitatala dito sa Metro Manila. Base po yan sa pag-aaral na inilabas ng Okta Research kahapon. Pero ayon kay Dr. Guido David, hindi pa malinaw kung senyales na nga ba yan na bababa na ang daily infection sa mga susunod na araw o nasagad na ang testing capacity dito sa NCR. Kaugnay niya, makakausap po natin si Dr. Guido David mula po sa Okta Research. Good morning, Professor. Yes, magandang umaga, Yusek Rafi.
Opo. Professor, when and how can we definitely identify kung nag-peak na po talaga itong COVID-19 cases o dahil lang po sa testing capacity kaya bumaba sa 2%, ito pong daily growth rate natin sa Metro Manila? Yusek Rocky, may mas maganda pa yung balita ko ng konti dahil doon sa 2%, base doon sa datos kahapon na nakita natin may 15,969 cases, ay bumaba yung daily growth rate to -1% from 2%. So ibig sabihin, naging negative na, mukhang pababa na konti. Pero again, hindi pa tayo pwede mag-celebrate. Kumaga, yung sa tanong nyo, gaano katagal natin bago makita ito. Kasi pag nangyayari pa yung peak, hindi pa natin masasabi. Parang andun pa tayo sa tungtong. So hihintayin natin siguro within the next few days or the next week. Pag talagang mas mababa na yung bilang ng kaso next week, masasabi natin na talagang bumababa na. So kumaga, hintayin natin talagang bumaba pa yung bilang ng kaso. Opo, Prof, ideally talaga pong bababa sa negative number itong growth rate, tama po ba to? Pero ano po yung ating reproduction number at positivity rate ngayon dito sa Metro Manila? Yes, Yusek, ideally nga negative yung growth rate na hinahabol natin. Ang sinasabi natin no, na bumababa, yung nasabi mong 2% na growth rate, ay ibig sabihin nun, tumataas pa siya pero konti na lang. Kasi bago nun, nung nakalipas na linggo, mga nasa 15% yung growth rate. So bumababa siya, 15%, 11%, ganon. Tapos ngayon nga, -1%. Yung reproduction number natin, nasa 2.67 na lang sa Metro Manila. Nanggaling yan sa 6 or mahigit sa 6. So isang infected, 6 yung nahahawaan. Ngayon, less than 3 na lang. Mga, kumaga, parang 2 na lang or 2.5. At yung positivity rate, bumababa rin. Although mabagal yung pagbaba ng positivity rate, nasa 50% na siya. Dati nasa 54% siya. So bumababa na rin siya ng konti. So may optimism tayo na baka nga pababa na yung bilang ng kaso sa Metro Manila at ito ayon din sa nakita nating trend sa South Africa na mga 2 linggo yung pataas at nagsimula nang bumaba. Pero again, ayaw nating maging complacent tayo, maging kampante, ayaw nating mag-celebrate tayo na masyadong ng premature. Gusto natin tingnan na masdan natin mabuting trends at siguro next week, Yusek, makikita talaga natin kung talagang pababa na yung bilang dito sa NCR. Opo, pero Prof, kung talagang bumababa, no, ito pong reproduction number, is this a good sign? Malapit na nga peak ang COVID cases sa bansa at susundan na ito ng pag-decline na ng mga kaso. Although sinabi nyo, mag-iintayin pa rin. Yes, Yusek, I would say it's a good sign dahil bumababa lahat ng indicators natin. So, pero again, yun nga, sinabi nyo nga, mas magandang hintayin natin. At in the meantime, patuloy pa rin ginagawa natin pagsunod sa minimum public health standards sa mga kababayan natin. Kasi ito yung mga nakatulong sa pagpababa ng trend. Yung pagsusot ng face mask, yung mga social distancing, yung natin, bawasan muna natin yung unnecessary travel at yung pagpapabakuna. Opo. Pero Prof, Professor David, sang-ayon po ba kayo sa sinabi ng Department of Health na posible nga pong mag-peak ang COVID cases by end of January or mid-February pa? Well, iba-iba yung modelo na tinitingnan namin, Yusek, at depende sa mga assumptions, possible naman na baka end of January pa mag-peak. At saka kung ang tinitingnan natin, yung trend sa buong bansa, posible pa kasing magkaroon ng pagtaas Kasi although bumababa na sa NCR, nagkakaroon naman ng pagtaas ng bilang ng kaso sa mga iba-ibang regions outside NCR plus. I mean, yung sinabi ko, although may possibility na baka bumababa sa NCR, may nakikita tayong bilang ng kaso sa mga iba-ibang regions. Yun nga, tulad ng Tacloban, Cebu, actually all over the country now, we're starting to see an increase in cases. Kaya makaka-affect ito doon sa sinasabi nating peak kung ang pinag-usapan ay yung peak ng buong bansa. Pero possible na sa NCR, tsaka sa Cavite, Rizal, Bulacan, ay baka malapit na yung peak or nagpi-peak na tayo. Opo, Professor David, ulitin lang po natin yung saang rehiyon po na may nakikita kayo na may mataas ngayon na growth rate?
Actually, Yusek, medyo marami na eh. Meron sa Region 2, meron din sa Region 1 sa Pangasinan, tsaka sa La Union, sa Benguet Region, sa Bicol Region, other parts of Central Luzon ay medyo bumibilis pa lang. Sa Western Visayas, Central Visayas, even sa yung sinabi ko nga kanina, Tacloban. So actually medyo all over the country na siya, even sa Mindanao. May nakikita na tayong simulang pagtaas ng bilang ng kaso kasama din sa Zamboanga City tsaka Davao del Sur. Opo, Professor, ngayong binago ng Department of Health, ito pong protocol sa COVID-19 testing sa bansa, pati po yung isolation o quarantine at yung contact tracing. Paano po ito makakaapekto sa mga na ginagawa po ng Okta Research? Well, Yusek, yung ang isang magandang ginawa na sana mapatuloy pa yung ginawa ng DOTR na nag-random testing sa MRT passengers kasi mas maganda rin makakuha tayo ng random sampling kung ano yung incidence sa mga bumabiyahe araw-araw. Yung sa Department of Health, naiintindihan ko kung kulang yung testing natin, maganda i-prioritize talaga natin yung vulnerable sector. Kasi totoo naman ni Yusek na kahit mataas yung bilang ng kaso, ay konti pa rin yung mga napupunta sa ICUs at konting hospitalization natin mababa. And we're expecting na mababa yung mga deaths dahil karamihan ng mga nagka-COVID so far ng mga nahawaan ay mga bakunado. So siguro naiintindihan natin na syempre because of limited resources, kailangan natin i-allocate optimally itong resources natin. Yung contact tracing medyo na talaga siya eh. Mahirapan na talaga siya pag sobrang dami na ng bilang ng kaso dahil pamilya na ang mga nahawaan. So na lang, parang kumbaga adjustment na lang tayo sa ating management strategies. Opo. Pero kung po yung hospital bed at dito sa bansa natin to, kaya natin to. We have to really do a much better job in managing the health situation, which is we are trying to do. Getting the vaccines to the unvaccinated. Getting the unvaccinated convinced to take the vaccine. It's not only about making money. It's about ensuring that the lives of our people are protected. What we believe is opening up the economy will definitely save a lot of livelihoods and lives. If we continue to ramp up the vaccination of our people and with the gradual resumption of our economic activities, then we can hope for better days. Again, I would like to ask everyone to go out and get yourself vaccinated. This is part of your civic duty to protect others. Let's make 2022 a much better year for all of us. Let's vax to the max. Pasalamat namin kay Presidente Duterte kasi marami siyang naitulong sa amin. I will see to it that Marawi will rise as a prosperous city again. We in government are strongly committed to bring back the city's glory, and we will continue to foster cooperation among concerned stakeholders so that Marawi will be able to build back better and stronger. Nagpapasalamat po kami sa Task Force Bangon Marawi, sa NHA, sa UN Habitat, TPI, HWPL, kay Presidente Duterte po. Sila po yung may magandang loob na tumulong sa amin. Kaya natin to, kaya natin to.
Nagbabalik po ang public briefing hashtag Laging Handa PH. Balikan po natin si Dr. Guido David ng Octa Research. Professor, ito po yung tanong ko bago na tayo naputol. Kumusta po yung hospital bed at ICU occupancy dito sa Metro Manila at sa ibang rehiyon? May pag-decline ba o tumataas rin po hanggang ngayon? Well, usually may lag kasi USEC yung hospital utilization eh. So pag nagkaroon ng pagdami ng kaso, hindi agad sumasabay yung hospital utilization. So may lag time siya. So sa ngayon nakikita natin ay medyo mataas pa yung hospital utilization. Sa mga ibang regions outside NCR, syempre, mababa pa yung hospital utilization sa ngayon. Baka nagsisimula pa lang tumaas in case na magkakaroon ng pagtaas ng hospital utilization. Ito ay minomonitor pa rin natin. Opo. Meron lang pong clarification yung ating kasamahan sa media na si Tuesday New ng DCBB. Clarification lang po yung negative 1% na pagbaba ng daily growth rate sa buong bansa po ba yun o sa NCR lang? Sa NCR lang yun, USEC. Wala pa tayong masasabing pagbaba talaga. May possible na baka may pagbaba sa buong bansa, pero yung tinitingnan natin ay yung sa NCR pa lang. Opo. May tanong po tayo mula sa ating kasamaan din sa media, mula po kay Red Mendoza ng Manila Times. Sinabi po ng DOH na maaaring magdoble ang mga active cases sa NCR by around 300,000. Ayon sa kanilang mga projections, nakikita rin po ba daw ito ng Octa na maaaring mangyari or may iba pa rin model na magsasuggest na maaaring ma-reverse na ito sa mga susunod na araw? Well, USEC, makikita pa natin ito sa mga susunod na araw kung talagang bababa yung bilang ng kaso sa NCR or kung nagpa-plateau siya. Kung pababa na siya, hindi na siguro tataas pa yung active cases kasi marami nang nagkakaroon ng recovery. Pero kung pa-plateau siya or pataas pa siya, posibleng dumami pa yung active cases. We're hoping na pababa na yung bilang ng kaso, which means na baka bumaba na rin yung bilang ng active cases. Opo. Dagdag po na tanong ni Red Mendoza ng Manila Times, dumadami na rin po ang mga gumagaling base sa mga pinakahuling bilang na case bulletin. Sa tingin po ba ninyo, magtutuloy-tuloy na ang dating ng mga recoveries sa mga susunod na araw, lalo na halos lahat daw po ay mild infections lang ang nare-report? At may ratio po ba tayo sa mga bagong kaso kada araw kung ilan ang mild o asymptomatic o moderate at ilan ang severe or critical na kailangan pong i-ospital? Well, USEC, definitely in-expect natin na sunod tuloy-tuloy na yung pagdating ng recoveries, lalo na mas maiksi yung duration ng kung Omicron nga ito nakikita natin, yung incubation period niya mas maiksi at yung total duration niya mas maiksi. Kaya nga pinaiksi na rin ng Department of Health yung quarantine period, nakabase yan sa mga nakikita ng mga ibang experts sa ibang bansa na mas maiksi yung duration niya. Ngayon, yung sorry, Yusek, yung pangalawang tanong ay ano? Ulitin ko lang po yung tanong. Yung pangalawang pong tanong ni Red Mendoza, kung may ratio po ba tayo sa mga bagong kaso kada araw? Ilan daw po yung mild o asymptomatic o moderate at ilan ang severe or critical na kailangan pong i-hospital? Yes, Yusek, yung huling tingin namin doon sa datos ay nasa mga 98% yung mga mild cases at yung asymptomatic yung mga 2%. Syempre yung asymptomatic usually underreported yan, pero kahit dagdagan natin, karamihan talaga ay asymptomatic at mild. Konti lang yung mga severe and critical cases base doon sa huling tingin namin sa datos. Opo. Professor David, kunin ko na lamang po yung inyong paalala at mensahe po ulit sa ating mga kababayan. Go ahead po, Professor. Maraming salamat ulit sa pag-imbita, Yusek, at alam ko marami na tayong dinaanan over the past 2 years. Malapit na mag-pangalawang taon, pero we're hoping na magsisimula ng bumaba ang bilang ng kaso sa NCR. At sana naman ay tuloy-tuloy na ito na pag bumaba ay ito na yung huli nating makikitang surge
hanggang sa katapusan ng taon or patuloy na hanggang sa mga susunod na taon. So we're hoping this will be the last. Siyempre, hindi natin masasabi talaga yan, pero we can hope and we can pray. At kailangan lang ngayon, titisin lang natin ng konti, patuloy na pag-iingat natin. At yung mga kababayan natin sa mga probinsya na hindi pa bakunado, sana magpabakuna tayo kasi malaking tulong itong bakuna. Kaya mababa lang yung nakikita nating severe at critical cases dito sa NCR dahil karamihan ay mga bakunado na. So in the meantime, I hope everyone stays safe and follow the minimum public health standards. Maraming salamat ulit, Yusek Ra. Okay, kami rin po ay nagpapasalamat sa inyong laging pagbibigay ng panahon at informasyon sa amin. Dr. Guido David mula po sa Octa Research. Keep safe po. Samantala, no vax, no ride policy sa mga pampublikong transportasyon sa Metro Manila simula na ngayong araw. Sa operasyon ng IAC sa Commonwealth Avenue kaninang umaga kasama ang Task Force sa Disiplina, ang mga pasaherong unvaccinated dinadala na sa vaccination site. Si Rod Lagusad sa detalye. Maigpit ang pagpapatupad ng No Vax, No Ride policy ng Interagency Council for Traffic sa unang araw ng pag-iral nito sa Metro Manila sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Pinara ng IAC ang mga pampublikong sasakyan para i-check kung may dalang vaccination card ang mga ito. Ayon kay retired Colonel Jose Manuel Bonibi, Commander ng IAC Special Operations Unit, kasama nila sa operasyon ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board at Philippine Coast Guard. Iniiwan po namin yung vaccination card sa ID po kasi wala po mga litrato yung vaccination card. Kung meron naman po litrato yung vaccination card, okay na po yun. Ang mga walang maipakitang vaccination card ay agad na pinabababa at itine-turn over sa lokal na pamahalaan ng Quezon City. Ang mga ito ay sinusunod ng Task Force Disiplina ng lungsod at dinadala diretso sa bakunahan sa Quezon Memorial Circle. Yung mga wala pa po vaccine, kailangan po humingi sabi ko ng certificate galing sa barangay para mapatunayan nila na yung lakad sila ay essential or importante na upupunta sila sa doktor para po ma-certify lamang po kung hindi sila makakala po. Anya karamihan ng mga commuter ay handa nang maipakita ang kanilang mga vaccination card at ID. Ayon pa kay Bonibi, ang mga driver naman na may sakay na hindi pa bakunado, hindi muna tinitikitan ng LTFRB at binibigyan muna ng warning. At nananawagan po ako sa riding public. Ito po laban na ito kasama po tayo mga bawat Pilipino dito, hindi lang po ito sa gobyerno. Pagsulong-suluhan po natin po. Binigyan din niya na ang pagpapatupad ng kautusan ay para maiwasan ang hawaan ng COVID-19. Samantala, sa ibang lugar, maaga pa lang ay mahigpit na rin ang pagpapatupad ng No Vax, No Ride policy sa bus station sa Main Avenue sa Quezon City. Ganito rin ang sitwasyon kaninang umaga sa mga bus station sa Monumento sa Caloocan City at maging sa Taft Avenue sa Pasay City. Habang kasabay nito, patuloy ang kanilang pagpapatupad ng health protocols tulad na ng pagsunod sa ipinatutupad na 70% passenger capacity. Rod Lagusad, para sa Bayan. Samantala, bahagya naman po bumaba mula sa all-time high na higit 39,000 noong Sabado ang naitalang bagong kaso ng COVID-19 kahapon. 37,154 new cases po yan, kaya sa kabuuan pumalo na sa 3,205,396 sa mga nagka-COVID sa buong bansa. Mataas din sa bilang na 30,037 ang mga bagong gumaling, kaya naman nasa 2,864,633 na ang total recoveries. 50 naman po ang nadagdag sa mga nasawi sa kabuong bilang na 52,907 deaths. 7% ng total cases ang nagpapagaling pa rin hanggang ngayon o katumbas ng 287,856 active cases. Maging ang mga opisina po ng pamahalaan ay ramdam din ang epekto na mabilis sa pagdami ng COVID-19 cases sa Pilipinas. Paano nga ba masisigurong hindi maapektuhan ang mga serbisyo at programa ng pamahalaan para sa taong bayan? Kaugnay niyan, makakausap po natin si Commissioner Attorney Eileen Lisada mula po sa Civil Service Commission. Good morning po, Attorney. Good morning, Yusek, at sa lahat pong nakikinig at nanonood. Magandang umaga po. Opo. Attorney, may datos po ba kayo kung ilang government workers at government agencies ang kasalukuyan pong naapektuhan dahil sa COVID? Yusek, sa ngayon po, we are in the process of gathering po nationwide
yung datos po na tinatanong ninyo para ho we will be able to give DOH po for their information and appropriate action. Gathering pa po ngayon ng mga regional offices namin, ma'am. Opo. Sa inyo po mismo, sa Civil Service Commission, may mga active cases din po ba kayong binabantayan sa ngayon, attorney? Based sa data ho na binigay sa akin from the central office and to the regional offices po, more or less, we have 161 positive po. And awaiting ho kami doon sa mga ibang sa close contact pa or yung naghihintay po ng results ng swabbing. So yun ho ang aming minomonitor, USEC. Right now, we are 161 po positive. Opo. Pero paano naman po nasisiguro na, attorney, na hindi daw po naapektuhan ng operations at public service ng mga government agencies na tinamaan po ng COVID surge ngayon? Meron hong mga issuances na binigay po tayo yung sa CSE, Joint Memorandum Circular. Meron ho tayong CSE, DOLE, and DOH. This is the Joint Memorandum Circular number 1, series of 2020, Occupations, Safety and Health Standards for the Public Sector. This is intended po to protect government employees from dangers of injury or sickness or death with safe and Noong 2020, ang Pilipinas ay tinatayang mayroong 1,488 na municipalities, 33 highly urbanized cities, 108 na component cities, at 5 independent component cities. Ang lahat ng mga lokal na pamahalaang ito ay maghahalal ng kani-kanilang mayor at vice mayor ngayong May 2022 elections. Hanggang 3 consecutive 3-year terms ang maaaring itagal ng isang mayor at vice mayor sa kanyang posisyon. Ang alkalde ang siyang nangangasiwa sa lahat ng programa at proyekto sa kanyang LGU para mapaunlad ito, kasama na ang basic services at health facilities. Siya rin ang tagapagpatupad ng lahat ng ordinansa at polisiya sa kanyang lugar. Ang vice-alkalde naman ang namumuno sa municipal o city council at siya ang lalagda sa mga gastusin nito. Ang vice mayor din ang nakatakdang pumalit sa mayor sakaling mabakante ang posisyong ito. Tandaan, ang mapipiling mayor at vice mayor ang isa sa mga dapat maunang tumugon sa mga pangangailangan, lalo na sa gitna ng krisis sa lugar na kanilang nasasakupan. Isang mahalagang kaalaman para sa matalinong pagpili ngayong halalan. Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporta po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Vaccine Nation. Mahalagang impormasyon ukol sa COVID-19 booster shot. Ang COVID-19 booster shot ay karagdagang dose na ibinibigay matapos bumaba ang proteksyon na dulot ng unang bakuna o Kaya natin to. Kaya natin to. Naipabalik po ang public briefing hashtag Laging Handa PH. Pagpatuloy po natin ang ating panayam kay Attorney Eileen Lesada ng Civil Service Commission. Attorney, ano pong assistance ang dapat daw pong asahan ng ating mga manggagawa mula sa respective government agencies sa oras po na mahawahan sila ng COVID from their workplace? Okay, nag-usap po kami ni Yusek Kim De Leon ng BBM
At na-mention po niya sa amin yung DBM Circular Number 2020-14. This is a reiteration of applicable guidelines relative to utilization of agency budgets for purposes of implementing health protocols. Nalaman ko po, pwede ho natin gamitin yung ating MOOE para po subject to availability of funds, budgetary and otherwise, but at no cost to the employees. The public sector may also consider implementing COVID-19 related programs prescribed for the private sector under DTI DOLE JMC number 20-04. So ano ibig sabihin? Pwede ho tayong gumawa ng home care COVID kit para sa ating mga empleyado. Kunin ho natin sa MOOE. Allowed na po naman ito. Meron naman hong DBM circular. So I am reminding the heads of agencies, alagaan ho natin yung ating mga kawani ng gobyerno na under your care, under your respective offices. We are allowed at ginagawa na pala ng DBM ito. So let us prepare for them a home care COVID kit para ho, this will also declog yung mga ibang health centers na pinupuntahan ng mga public. At least kasi ang hawahan ngayon hindi lang yung ating empleyado, pati na sa bahay nila. So if you take care of them as well, the stress and the worry that they have will somehow be lessened if they know that they are also being cared for by the respective government agencies po. Opo. Attorney, ngayong alert level 3 ang maraming lugar, ano po yung guidelines ang dapat na pinatutupad sa government workforce? If you follow the guidance po na inisyu ng IATF, if it is alert level 3, it is supposed to be 60% on-site workforce. But OP issued Memorandum Circular number 86, pwede hong i-reduce doon sa minimum po na sinet forth ng IATF. And so, but may proseso hong nilalagay, like you have to get the clearance or recommendation first, and then you justify bakit binababa natin yung number of, yung reduction of taong papasok, and ang duration or ang period po for them to enter, for them to stay at home or kung saan ba po sila. So let us use the alternative work arrangements provided by CSC under MC number 18. Gamitin po natin ito kasi po kailangan ho na may buffer tayo parati sa ahensya ng gobyerno. Huwag natin ho lahat ipapapunta or ipapareport for work, especially those who are immunocompromised or with comorbidities. Let us protect them po, work from home ho muna sila, especially NCR and other, I heard from the doctor kanina po. So, alagaan ho natin ng mabuti yung ating mga kawani. Opo, Attorney, may mga lugar din po na nasa alert level 2. Ano naman daw po yung guidelines ay pinatutupad sa kanila? The same din po, no? We are relying on that you will use the alternative work arrangements properly and accordingly based on the respective circumstances present sa inyong area po. So, dapat ho tuloy-tuloy ang serbisyo ng gobyerno. We talk about reduction of workforce, but it does not talk about stoppage of government workforce. We need to serve the public continuously, but likewise, hand in hand, we also have to protect our government employees po. Opo. Attorney, paano daw po mapapanatili itong accountability ng mga government agency na sumunod po sa guidelines na ito? To all the accredited employees organization o mga union, please monitor your respective agencies and let us know. Pwede niyo ho kaming i-contact sa contact center ng bayan or CCB ng CSC. Pwede ho kayong tumawag sa PLDT, it is 16565, or you can text us po at 0908-881-6565. Let us know po. At pwede ko kayong mag-email, I believe it's being flashed, email at contactcenternangbayan.gov.ph. Let us know ano ho yung ginagawa na dapat hindi ginagawa para we can intervene right away and respond and protect your respective welfare as well and yung health po ninyo. So to the heads of agencies, please take good care of the employees. To the employees, kindly monitor po
kung tama ho yung ginagawa ng heads of agencies in your respective offices po. Opo. Attorney, meron din po bang existing guidelines tungkol sa COVID-19 testing? Sa palagay niyo po ba dapat magpatupad ng mandatory mass testing sa ating mga government agencies para daw po maagapan itong pagkalat ng virus at hindi maapektuhan ang operations? Maganda hong suggestion at maganda pong idea yan. Yan ho yung pwedeng i-cover dun sa DBM at no cost to the employee. Bukunin nyo ho sa MOOE nyo. So kung meron ho kayo mga teams, Team A or Team B, so pwede ho kayo mag-testing, let's say, every 2 weeks, kung kailan ho yung palitan ng next team natin. So let us preventive and protective as well. So at least assured kayo na ang lahat na nandoon sa inyong bubble ay safe po. And hindi tayo makakahawa sa ibang tao. And we know that when we report for work, ang kasama ho din natin sa opisina ay safe din po sila. And that we will be able to serve better po, no, when our frame of mind is in that way. Maganda pong idea po. But no cost to the employee po. Let us charge it to the MOOE. Opo. How about daw po yung mandatory vaccination? Sa palagay ninyo, dapat ito o hindi dapat na gawing mandatory? Ito daw pong pagbabakuna sa mga civil servants. Magkakaroon ho kami ng commission meeting twice ngayong week. If I'm not mistaken, naka-agenda na po yan. So we are finalizing our policy on this one. So hintayin lang ho natin na Yusek Rocky na lumabas po yung policy ng CSC dito po. Opo. Attorney, meron lang pong tanong sa inyo si Vance Fernandez ng Malacanang Press Corps. May mga guidelines ba ang inyong ahensya sa mga government employees and resources during election period? We are covered by COMELEC po, no? Should already a resolution on the prohibited activities and everyone is covered under that COMELEC resolution po. Lahat po, even hiring, assigning, promotion, covered po. So doon sa tanong po na yun, we are all under the COMELEC guidelines po. We follow the COMELEC guidelines. Opo. Attorney, kunin ko na lamang po ang inyong paalala o mensahe sa ating mga kababayan sa gitna po ng patuloy na surge ng COVID-19 sa ngayon, particular po sa ating mga kasamahan sa gobyerno. Alam ko marami na rin hong apektado, marami na rin hong nawalan na rin ho tayo ng maraming kasama sa opisina. But public service, we are in this mission. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo. Rest assured, CSC and the other government agencies will be we have issued and we will be monitoring all our issuances to protect all of you. So to the heads of agencies, please avail of the work arrangements. Please avail of the DBM circular allowing us to prepare home care COVID kits for our employees. To the rest of the 1.7 million government strong workforce, rest assured, CSC will be here. Let us know how we can help you. Kung meron pa kayong kailangan, let us know. Nag-issue na po tayo para excused absence ninyo sa quarantine. Nag-issue na rin po tayo ng excused absence sa ating mga booster and job sa mga vaccination po. And yes, please let us know to our contact center ng bayan. Ang taong bayan, they are relying on us. We are relying on you. And so, kapit lang po, we will be able to see this through. Maraming salamat po, Yusek Rocky. Mabuhay po lahat ng mga kawani ng gobyerno. Maraming salamat din po, Attorney Eileen. Mag-iingat po kayo, Commissioner Eileen Lesada mula sa Civil Service Commission. Samantala, higit sa 200 GHAZI at staff naman sa isang golf club sa Davao City ang hinatira ng tulong ni Senator Bongo kamakailan kasama ang ilang ahensya ng pamahalaan. Narito ang report. Tulad ng maraming empleyado, naranasan din ni Alma ang mawalan ng trabaho sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Sa panahon sa pandemic,
year 2020, grabe yun ang among experience nga naagian tungod kay nag-close ang palos, then maayo na lang sad nga ning abot ang panahon nga nahatagan ni og higayon nga nag-porka din nami. Maswerte si Alma at ang kasamahan niya sa trabaho na si Angel dahil hindi sila pinabayaan ng Rancho Palos Verdes Golf and Country Club. Time nga nag-COVID 2020, medyo ni kuanjud ang amo ang nagka-kuanjud med krisis ang amo ang trabaho. Sugod na og dili na may kompleto ang amo ang duty. Wala sad mi pasagdi sa management, ingon man sad sa mga golfers, sa mga members din naghatag yun sila og ayuda sa amoa. Nitong Biyernes, pinuntahan sila sa trabaho ng staff ni Senador Bongo para iabot ang tulong sa kanila gaya ng mga pagkain, food pack at mask sa 262 na mga kadi at staff ng golf club. Mga kababayan ko, dumarating na po ang mga bakuna. Pag meron na hong bakuna sa harapan ninyo, magpabakuna na po kayo. Magtiwala ho kayo sa bakuna. Ngayon po, pakiusap lang ho namin ni Pangulong Duterte, magpabakuna na po kayo. Mas protektado po kayo. Nasa datos po, pag bakunado kayo, mas maiwasan ang pagkagrabe o pagkamatay po dulot ng COVID-19. Ang DSWD ay may hiwalay ding pinansyal na tulong sa mga benepisyaryo. Pag time nga, naabot tong pinabang ni Senator Bongo. Lipay kayo amo ang ako, number 1, ako mga kauban, kinakahatag siya og tanang hinabang, maski ibutang dilit, at least dako kayo og tabang sa mo. Imuha ang among dako payong pasalamat ug manghinaot mi nga hatagan ka kanunay ug maayong panglawas aron mapadayon panimo ang pagserbisyo sa mga tawo. Dili lang kay kanamo kundi sa mga tawo nga nanginahanglan. Daghan kaayong salamat. Makibalitang muna tayo mula sa Davao. May report ang aming kasama si Handa.17. Patuloy ang pagtaas ng COVID-19 cases sa Davao City na kasalukuyang nagka-alert level 3 simula noong January 14 hanggang sa 31. Kahapon January 16, umabot na sa 2,229 ang active cases sa lungsod matapos makapagtala ng 493 na new cases sa parehong araw. Pero sa kabila ng lumulobong kaso, ayon kay Davao City COVID-19 Task Force spokesperson Dr. Michelle Schlosser, kung maaari, granular lockdown lang ang ipatutupad sa lungsod. As much as possible, sir, we will not do the total lockdown, no? Yes. We will be doing the granular lockdown. Kung kunsa lang tong area nga na ay significantly increasing number of cases. Dagdag ni Schlosser, isang government office na ang isinailalim sa granular lockdown simula noong January 9 dahil sa mataas na COVID-19 cases sa opisina. Bukod dito, noong nakaraang linggo, may mga establishmento ring isinailalim sa risk assessment matapos magpositibo sa coronavirus ang kanilang mga empleyado. If proven na high risk sila, ipatuman nato sa ilaha ang granular lockdown. Ito ang protocol ng LGU sa mga establishmento upang di na kumalat pa ang virus sa mga high-risk na lugar. Sa ngayon, patuloy ang vaccination efforts ng lokal na pamahalaan, maging ang panawagan sa mga establishmento na iskan ng Safe Davao QR para mas mapadali rin ang contact tracing. Mula rito sa Davao City, Handa Salcedo para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Handa Salcedo ng PTV Davao. Kumustahin natin ang sitwasyon sa Tala Hospital sa Caloocan City. Punuan na nga kaya ang mga hospital beds doon. Makakausap po natin ang Medical Director ng Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital and Sanitarium o Tala Hospital na si Dr. Alfonso Victorino Pamaran Jr. Good morning po, Doc. Good morning po, ma'am. Opo. Doc, kumusta na po ang hospital bed capacity ninyo sa ngayon? Ilan po yung nakakonfine na COVID positive patients dyan sa ngayon? Ma'am, yung total number of patients confined, 274 over 520 beds or
53% filled po yung beds. Opo. So yung bilang po ng porsyento niyan, sa bilang na yan ay may severe po ba to critical case o mas marami po yung mild? Ma'am, bali po yung Tala Hospital po, hindi po kami nag-admit ng mild cases at saka moderate cases, non-oxygen requiring. Yung mga naka-admit po dito, severe cases, 8 patients over 274 or 3%. Critical cases, 7 over 274 or 2.6%. Moderate cases, 259 over 274 or 94% po. Opo. Ano naman po yung kadalasang profile ng mga na-admit dyan? May mga bakunado rin po bang naka-confine, Doc? So sa 274 po, 43% po na naka-confine are fully vaccinated. 2% po is partially vaccinated and 55% po is not vaccinated. Opo. Doc Alfonso, napaghandaan po ba ng Tala Hospital itong expected surge ng cases after holidays? Gayon din po yung mga pasyenteng magpapa-ospital? Opo, Doc Alfonso. Babalikan po natin si Doc Alfonso ng Tala Hospital. Magbabalik po alamin naman natin ang mga balitang nakalap ng Philippine Broadcasting Service. Kasama po natin si Ria Arevalo ng PBS Radyo Pilipinas. Maraming salamat, Yusek Rocky. Para po sa ating mga balita, 257% na pagtaas sa arawang kaso ng COVID-19 kumpara sa nakaraang linggo na itala sa lalawigan ng Pangasinan. Samantala, 4 na bayan na nanatiling COVID-free. Mula Tayug, narito ang report ni Mildred Boquilla. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Batay sa 2 linggong monitoring ng Pangasinan Provincial Health Office, tumaas ng 257% ang daily average case ng COVID-19 sa lalawigan nitong January 10 to 16 na pumalo sa 218 kaso mula sa 61 lamang noong nakaraang linggo. Kaugnay nito, 286 na bagong positibong kaso ng COVID-19 ang naitala kahapon. Sa datos ng PHO, umakyat na sa 1,701 ang active cases dito na naghatid sa kabuoang 37,579. Nasa 7 lang ang mga gumaling, kaya bahagyang bumaba sa 92.16% ang recovery rate habang nasa 34,634 ang total recoveries. 3 ang namatay, kaya umakyat sa 1,244 ang total deaths. Samantala, maigting ang monitoring ng PHO sa 12 bayan sa lalawigan na nakapagtala ng mataas na kaso, kabilang dito ang Lingayen, Calasiao, Urdaneta, Malasiki at San Carlos City. Nananatili namang COVID-free ang 4 na bayan kasama ang Dasol, Infanta, Mabini at Bolinao. Manipod tayo, Pangasinan. Marimildred Estrada Coquia, Radyo Pilipinas. Maraming salamat. Samantala, sa iba pa nating mga balita, dumako naman tayo sa Sogod. Operasyon sa bagong COVID-19 laboratory sa Southern Leyte magsisimula na ngayong araw. Mula Sogod, narito naman ang report ni Dalia Ori. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Hindi na kinakailangan na ipadala pa ang makulatang swab sample sa syudad ng Tacloban para kumpirmahin kung ito ay positibo sa coronavirus disease dahil simula ngayong araw, operational na ang kauna-unahan at bagong COVID-19 molecular laboratory sa probinsya ng Southern Leyte. Ito ang kinumpirma ni Medical Center Chief Dr. Ione Castellones sa Provincial Interagency Task Force meeting. Anya, ang mga samples ay susuriin sa testing center na nasa compound lamang ng Salvacion Opos Iniegues Memorial Provincial Hospital sa syudad ng Maasin.
Dagdag pa ng opisyal, may mga technical personnel na naglilibot na sa mga bayan ng probinsya para sa oryentasyon sa nasabing laboratorio. Nabatid na ang bagong lab ay may kapasidad na magproseso ng 1,000 swab samples kada araw. Sa pamamagitan din ng bagong testing center ay mas mapapadali na ang resulta sa mga nakolektang mga specimen. Nakuha umano ito ang license to operate noong December 23, 2021, ngunit dahil sa bagyong Odette ay hindi mo na ito nakapagsimula agad. Tinatayang umabot sa mahigit kumulang 60 million pesos ang inilaan ng lokal na pamahalaan ng Southern Leyte para sa naturang laboratorio. Balita gikan sa Sogod, Southern Leyte, Dalia Biera Urit, Radyo Pilipinas. At yan po ang mga balitang nakalap ng Philippine Broadcasting Service mula rito sa Radyo Pilipinas. Ako po si Ria Arevalo. Balik po tayo kay Yusek Rocky. Maraming salamat sa iyo, Ria Arevalo ng PBS Radyo Pilipinas. Balikan po natin si Dr. Alfonso Victorino Pamaran Jr. ng Tala Hospital. Lang po yung tanong kanina, napaghandaan po ba ng Tala Hospital itong inaasahang surge ng cases after holidays? Gayon din po yung mga pasyenteng magpapa-hospital? Yes po, ma'am. Napagandang Tala Hospital po ito, no? Bale, mukhang drill na po sa amin ito. Since 2020 pa po, mandated na po kami ng Department of Health as an end referral hospital for COVID-confirmed cases, moderate to critical. So, nung after the holidays, nag-stockpiling na ho kami ng kailangan po ng mga pasyente tulad ng mga PPEs, gamot para sa COVID, gamot para sa mga morbidities ng pasyente, and so forth and so on po, ma'am. Opo, Doc, may tanong lang po yung ating kasamahan sa media. Isunod ko na yung tanong ni Red Mendoza ng Manila Times. Kumusta po ang inyong health personnel? And meron po bang tinamaan ng COVID? If yes, ilan po ang currently under isolation or quarantine? Currently po, ma'am, yung healthcare workers under home quarantine, 510 po silang lahat, ma'am. Opo. Ilan po ba yung bilang ng ating mga healthcare workers niyan, Doc? Ma'am, around the 1,300 po. Opo. So halos parang nasa kalahati po kayo. Doc, ano po pa, karamihan po ba sa mga healthcare workers na ito ay kumusta po yung kanilang naturukan po ba sila ng booster shot na? Ma'am, 99.2% po sa mga healthcare workers dito naturukan na po ng ng first dose tsaka second dose po. And booster yung Opo. yung So, karamihan parang po. halos kalahati po ng workforce nyo talagang naka-isolate, po. So, kumusta po yung manpower ninyo sa ngayon, yung operasyon nyo po? Yung hospital operations po, tuloy pa rin po. Tapos tumanggap po kami ng manpower augmentation from the Department of Health Central Office. Nasa 214 personnel. Sa CHD NCR po, 10 personnel. Tsaka sa PNP General Hospital, 5 po. So a total of 229 manpower complement po sa hospital na pong ito. Opo. So Doc, ano po yung reaction ninyo dito naman sa bagong quarantine protocol na ipinatutupad po ng Department of Health ngayon sa ating mga healthcare workers? Ma'am, agree po ako dun sa pinatupad na shortened quarantine protocol sa mga healthcare workers po. And sa experience po namin, usually po, malaking tulong po ito sa amin since maaga po naming malalaman yung mga healthcare workers namin na pwede na pong bumalik sa trabaho, no? After 5 days na naka-quarantine po. Opo. Doc, may dagdag na tanong po si Red Mendoza ng Manila Times. Ano po ang masasabi ninyo that NCR will remain under alert level 3 until the end of the month? In your opinion daw po, do we need stricter restrictions or the status quo amid the surge in cases? Ma'am, sa opinion ko po, agree po ako sa alert level 3 ng NCR until the end of January.
Ang nakikita lang ho naming problem when it comes to contact tracing tsaka history taking sa mga patients namin, violation po ng minimum health protocols. Usually pang nababiolate po dito is social distancing, yun ang number 1. Number 2 po, yung wearing of face mask na hindi ho na nakakalimutan po lagi. So siguro stricter implementation po ng minimum health protocols po, ma'am. Yun ho yung magiging the best defense natin against this virus po. Opo. Doc Alfonso, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagbibigay ng panahon sa amin. Salamat po, Dr. Alfonso Victorino Pamaran Jr. mula po sa T.R.O.P.A Hospital. Mabuhay po kayo. Kayo po yung tinuturing naming modern day hero. Salamat po. Magandang umaga po. Samantala, nakatakda ng i-turnover sa pamahalaan ang itinatayong OFW Hospital sa Pampanga. Layunin nito matulungan ng mga overseas Filipino workers at kanilang pamilya na mabigyan ng medical services sa oras ng pangailangan. Narito po ang report. Nag-inspeksyon na sa OFW Hospital nitong Biyernes ang Department of Labor kasama ang DOH, lokal na pamahalaan ng Pampanga at mga opisyal ng Bloomberry Cultural Foundation. Nakatakdang i-turnover sa pamahalaan ng ospital na pangunahing siserbisyuhan ay ang mga OFW at ang kanilang pamilya. Si Senator Christopher Bongo na siyang chairperson ng Senate Committee on Health ay umaasang malaking kaginhawaan sa mga OFW ang pagkakatatag ng OFW Hospital sa San Fernando City, Pampanga. The construction and establishment of the OFW Hospital is not only a dream come true, but a fulfilled promise that serves as a testament on how much President Rodrigo Duterte values the sacrifices and contributions of our beloved OFWs. Disyembre nung nakaraang taon, nang lagdaan ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 154 para sa pagtatatag ng OFW Hospital at pagbuo ng Interagency Committee na pamumunuan ng mga kalihim ng DOLE at DOH. Maraming salamat po sa DOLE, OWA, DOH, Provincial Government of Pampanga, Bloomberry Cultural Foundation Incorporated, at sa ating mga medical workers. Dahil sa inyong ipinamalas na dedikasyon at pagmamalasakit sa ating mga OFWs, na isa katuparan ang isa sa mga pangako ni Pangulong Duterte na siguradong makapagbibigay ng karagdagang kaginhawaan para sa ating mga kababayan. Natapos ang konstruksyon ng 6 na palapag na hospital building noong Enero ng 2021 gamit ang mahigit kalahating bilyong pisong donasyon ng Bloomberry Cultural Foundation. Bukod sa itinayong OFW Hospital, kamakailan lang ay nilagdaan din ni Pangulong Duterte ang batas na magtatatag ng Department of Migrant Workers. Patunay lamang ito kung gaano kamahal at pinapahalagahan ni Pangulong Duterte ang ating mga bayaning OFWs. I am also extending my heartfelt appreciation to everyone who have envisioned and worked tirelessly to achieve this living legacy of the Duterte administration for the OFWs and their families. Isa sigo sa nagsulong para sa paglikha ng kagawarang tututok sa kapakanan ng mga OFW. Mahigpit na ipatutupad ng Quezon City local government ang pagbabawal sa mga hindi bakunado na lumabas ang kanilang bahay maliban lamang sa essential activities. Ito po ay alinsunod sa ordinansa ng lungsod ng babala ng Quezon City LGU 500 piso hanggang 3,000 piso multa ang ipapataw sa mga lalabag na residente. Hindi rin lulusot ang mga establisimento na magpapapasok ng vaccinated residents na walang essential activity. 3,000 hanggang 5,000 piso ang kakaharapin na naturang mga establisimento. Maaari rin kansilahin ang kanilang business permit at tuloy ang ipasira ang establisimento. Layo ng naturang hakbang na ipatupad ang limitadong paggalaw ng mga hindi bakunado at maprotektahan sila laban sa COVID-19. Maraming salamat po sa ating mga partner agency para sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP.
Maraming salamat din po sa inyong walang sawang pagtutok sa ating programa. Hanggang bukas po muli, ako po si Yusek Ignacio at ito ang public briefing hashtag Laging Handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to. So ayun mga kaibigan at natunghayan nyo, no, katulad niya sa Quezon City po ay may multa na. Yung mga hindi bakunado na lalabas po ng hindi essential ang gagawin. Ano? So yan, unti-unti na at di ko rin alam yung iba nating mga LGU kung ano na ang gagawing mga protocols. Mga gagawin nilang mga bawal o hindi bawal, dapat at hindi dapat, no? Para po doon sa mga hindi bakunado. Well, mga kaibigan, bago tayo tuluyang magtapos muli, batiin natin ang happy birthday si Ralph Anthony Lim Perez at yun ang dadaos po ng karawan na anak po nila Ma'am Evelyn Lim Matsuo at Hiro Matsuo. So, batiin po natin ulit. Yan, muli, happy birthday Sir Ralph Anthony Lim Perez at yan, sana many more birthdays to come. At syempre po sa lahat ng nagdadaos ng karawan ngayong gabi, abay ngayong araw na ito, maraming salamat sa inyo at happy birthday. At isa na lang, Joshua, muli i-play natin yung video po ng HWPL na pre-video na ito po yung gagawin nilang anniversary, no, ngayong taon na sa January 24. So panoorin po natin saglit. On January 24, a global celebration of peace is going to happen. Hosted by HWPL Philippines, participated by different countries. Let us all witness as the peace messengers from different sectors commit themselves to the works of peace. Come and join us as we celebrate the 8th anniversary of the January 24th HWPL Peace Day. On January 24, a global celebration of peace is going to happen. Okay, yan po mga kaibigan at congratulations po sa HWPL na sana maging matagumpay ang gagawing anibersaryo po sa January 24. At ito po yung gagawin sa Pilipinas, no, dyan po sa lalawigan ng Mindanao. Okay mga kaibigan, sa oras na 7:50 po ng gabi Philippine Standard Time, abay tayo po'y pansamantala at magpapaalam at muli magbabalik bukas para po sa Tuesday edition ng programang Talakayin, Rebisahin, Opinyon, Palawakin, Aksyonan, Tropa. At yan nga, bago tayo magtatapos, maraming salamat po kay Ma'am Evelyn Lim Matsuo na nasa Japan po ngayon. No? At sa nanonood po ni Hiro Matsuo. Magandang gabi. At yan din sa aking pisa si Maria Chari Lopez Sison at siyempre si Boss Christian Andrew Lillorta, yung dati ko pong kasama sa TV5 na ngayon po ay nasa Social Security System sa Baguio City.
At kay Maring Chris Torres, maraming salamat. Siyempre kay Miss Jackie Lagpawa Dahar, yung katropa nating LMT, no? Kay Ma'am Linda Villagonza, Kuya Romel Martinez, Haji Crespo, Jojo Ribina, Jopren Sibug, Ma'am Digna Kahulugan. Ayan, maraming salamat. At ganyan din kay Kuya Rolando Tequilio Mendez. Ayan, magandang gabi. Salamat. At siyempre sa ating katropa, si John Lester De Leon de Dios, no? Si Boss Jan, na yan po, empleyado po ng Barangay Pulo dyan sa Valenzuela. Maraming salamat sa iyo, Jan. At kay Naliganap Victorio, maraming salamat sa panonood. At ganyan din kay Chris Torres, nabati ko na. At kay Ma'am Rica Feliciano po, yan, ng HWPL. At Alice Kim, yan, kasama po si Ma'am Alice Kim. At ganyan din si Veronica Shin, yan, maraming salamat. At si Aiza Alba. At siyempre si Barangay Kagawad Sanidad at Pineda po ng Tugatog, Malabon, no? At yung isa ba, Chinese na sulat, di ko maintindihan, no? Anyway, Tosya. At ganyan din kay Ma'am Aleka Fajardo. Sabi niya, thank you so much for this wonderful report sa Rosel and for adding HWPL event teaser. Ayan, siyempre naman. Siyempre, nagiging bahagi rin tayo ng mga programa ng HWPL. At siyempre, salamat din sa inyong mga pinagkakalob ng mga pagkilala, tulad po ng mga certificate, no? Maraming salamat po. At kay Ma'am Agatha Sanchez, magandang gabi sa iyo, Ma'am Agatha, at welcome at salamat sa programang panonood mo sa programang Tropa. At siyempre yung ating katropa si Rogelio Dagdag Esteban, buhat po sa Barangay Bibiklat dyan sa Kuya po, Nueva Ecija. At ganyan din kay Aiza Alba, maraming salamat. Ayan. At kay Ate Luningning Pahayag ng Barangay Bayan-Bayanan dyan sa Malabon. At kay Eduardo Sevilla, ayan, thank you po, sabi niya, thank you rin sa inyo, Sir Eduardo. At sabi naman ni Ma'am Evelyn Limaso, salamat, thank you po Sir Rosel sa pagbati kay report po na Ma'am Evelyn. Siyempre, Junakis mo yan eh. At teka, si Tio Edgardo Lopez, nanonood pala, buhat po sa Siniluan dyan sa Laguna. Magandang gabi sa iyo, Tio Eddie. Maraming salamat sa panonood. At siyempre, si Ka Armando Gonzales ng lokal ng Tinejeros dyan po sa Malabon City. No? Sino pa ba? Si Marcy Fernando. No? Buhat naman po sa Ordaneta, Pangasinan. At nanonood nga po yung kanya mga kasamang transporter, no? Ng JNT. No, doon sa Ordaneta Distribution Center. Nanonood sila, sabi niya. Yun, maraming salamat sa inyo, Marcy Fernando. Ayan. At siyempre, kay Boss Christian Andrew Rilorta ng Baguio City Social Security System. At siyempre, kay Ma'am Riza Sapanta ng Barangay Bayan-Bayanan, dyan din po sa Malabon City. Okay, muli po mga kaibigan, sa ngalan po ni Joshua Sumunat Baltaw, ako po inyong naging kasama, kabarangay, katropa, ka-TFC, kakosa, ka-jamming, dito po sa programang Tropa, Rosel Lopez. Magandang gabi Pilipinas at mapayapang magdamag. Magandang gabi po. Hanap mo ba ay Unwind Ventures? Tara nang mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadalhin namin kayo. Sa Unwind Ventures at saya. Dito lang sa Wow Biyahe. Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online. Ikaw ba'y nag-iisa? Nalulungkot?
Dahil iniwan at ipinagpalit, niloko ng iyong minamahal. Kung ngayon, i-type sa inyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online haralista ng bagong milenyo, si Randel Villados. Naninigas ang aking katawan kapag umikot ng plaka. At haharanahin kayo ni Randel ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Come on! Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayong makiduet kay Randel tuwing Sabado ng hapon. Tutok na! Tawag na, mga milenyo! Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking gilid. Barangay, pangunahing unit ng pamahalaan lokal kung saan dito pinag-uusapan ang bawat sinalon ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling halal na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ni Kapitan dito sa Dalo Barangay sa Millennial Online TV Worldwide, ang katropa ng bawat barangay. Ating tinatapos ang ating pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Enjoy na po tayo. Pinaigting, pinalakas ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Mga katropa, ako po si Randel Villados, ang online naranista ng bagong milenyo ng Millennial Online TV, na nag-aanyaya sa inyo na makikanta, makisaya, at tumutok sa lahat ng programa ng Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na mga katropa! Ako inyong lingkod, Rosel Lopez, ang inyong katropa, ang inyong kabarangay dito sa Millennial Online TV. Abangan ang ating mga kaganapan dito sa ating bansa at abangan din ang panunungkulan ni Kapitan sa ating Dalaw Barangay. Paano nyo kami mapapanood? I-type lamang sa inyong mga cellphone, sa inyong Facebook at YouTube, ang Millennial Online TV. Ano pa hinihintay nyo mga katropa? Like, subscribe, at share na. Okay mga katropa? Mga katropa, ako po si GHAZI Sarip, ang inyong tagapaghatid ng balita sa bagong milenyo, na nag-aanyaya sa inyo na tunghayan ang aking mga pag-uulat at tumutok sa lahat ng programa dito sa Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na mga katropa! Mga katropa, ako po si Ron Soriano, ang bagong tagapaghatid balita dito sa Millennial Online TV. Inyong abangan ang aking mga ihahatid na balita. I-type lang sa inyong mga cellphone, sa Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. At panoorin ang mga programa sa Millennial Online TV. Nood na mga katropa!
Pinaigting, pinalakas ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Now, Talakayin, revisahin, opinyon, hanggang aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa, dito lang sa Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Pinaigting, pinalakas ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, kaya sa sinakalan, alam ng puso, sa dibig mo'y buhay. Upang hinirang, kuya ka ng magiping, sa mandulupin, di ka pasisingil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit ng bagaw, ay ginagang tula, tawid sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na naghihinig, ang bituin at araw niya kailan pa may maghihinig. Luman ang araw ng walhagin pagsinta, mo'y langit sa piling mo. Ang higaya na pagkay mga akin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Sa lahat ng bumubuo ng Millennial Online TV at sa lahat po ng sumusuporta, maraming salamat po. Millennial Online TV is now